dahom na Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo, nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiging pwede sa silanganan, alak ng puso, sa nitid mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyat ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisiling. Sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, magilang kang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig. Lupa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagpapagpapit, namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom has rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy. Just a me ang
mahal na mong natawan. Mauswagon, masidlakan, malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling kaning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaang magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, Mindanao mong natawan. Bisag usab pa man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat o katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, Mindanao mong natawan. Bisag usab pa man kalimar, kami na minahalay. Sa buhat o katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Andam na ba mo sa atong bag-ong leksyon karong adlaw? Ali na! Magkat-o na kita! Kagahapon atong nakatunan ang bahin sa pag-ila nga ang gidaghanon sa mga butang sa hukom dili mausab bisan mausab ang pagkahanay niini. Karong buntaga, magkatuon kita bahin sa pag-ila sa kaimportante sa mga pahimangno sama sa pagbutang sa mga gagmay nga butang sa baba, ilong ug dunggan. Mga bata, sa dili pa kita magkaton sa atong bag-ong leksyon karong adlaw, buhata una ang anaa sa unang pahina. Diha inyong makita ang mga linya nga adunay nakasulat nga imong ngalan, nga adunay putol-putol nga linya. Subayang kini aron imong masulat ang imong kaugalingong ngalan. Sige, magsugod ka sa unang linya. Ug kung natapos na og sulat ang unang linya, isunod pagsulat ang ikaduhang linya. Ug kung natapos na nimo ang ikaduhang linya, isunod ang ikatulo o katapusan nga linya. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nabuhat, maayo! Mga bata, tan-awa ko ninyo. Aduna ako'y ipakita nga mga butang ang naasulod sa tray. Inyong makita diri sulod sa tray ang mga gagmay mga butang nga ang nailikayan nga masulod sa ilong, sa baba ug sa dalunggan. Mga bata, mao kini ang lugas sa mais, mga gagmayng bato, bugas nga humay, mga balas, ug mga sinsilyo sa kwarta. Kini nga mga gagmay nga mga butang kinahanglan dili ibutang sa mga parte sa lawas nga mao ang ilong, baba, ug dalunggan. Kinahanglan likayan ang pagtula aning gagmay nga mga butang para dili mosulod
sa party sa lawas nga inom, baba ug dalunggan. Pananglitan mga bata. Kung kining bugas nga humay musulod sa akong dalunggan, ang mahitabo madaot ang akong dalunggan ug ma-infected kini. Musakit kini ug moresulta nga dili dayon ko makadungog. Kinahanglan nga makikita dayon ako sa doktor aron makuha kini. Lain pang pananglitan sa mga butang mga bata. Kung pananglit, kining sensilyo sa kwarta, musulod sa akong baba, posible nga ako kining matulon. O muditso kini sa akong tinai. Kung mahitabo kini mga bata, muadto na dayon ko sa doktor aron makuha ang sensilyo nga nasulod sa akong tiyan. Pinaagi sa pag-opera ni ini. Lain pang pananglitan mga bata. Kung kining lugas sa mais, masulod sa akong ilong, ang mahitabo, mapasok kini sa ilalong o maglisod na kita o kuha ni ini. Dayon, posible nga magka-infeksyon o manginahanglan na dayon tamuadto sa doktor. Aron pagkuha sa lugas sa mais nga napasok sa akong ilong. Mga bata, karong adlaw atong nailhan ang mga pangimangno sa paglikay sa mga gagmayng butang, sa pagbutang, sa mga party sa lawas nga mao ang ilong, baba ug dalunggan. Karon mga bata, na ako ilaing ipakita nga video atong kaning tan-awon o paminawon. Karon mga bata, magdungan kita sa pagsulti ni ini. Sige, magdungan kita mga bata. Kinahanglan dili magbutang o gamay utang sa atong ilong, baba, dalunggan, aron maligtayan ang mga posible problema nga makahatag o kadaot sa atong lawas. Atong usbon mga bata. Ready, go! Kinahanglan dili magbutang o gamay butang sa atong ilong, baba, dalunggan, aron maligtayan ang mga posible problema nga makahatag o kadaot sa atong lawas. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good! Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang musulti ngadto sa imong mama, papa, ate, kuya ug uban pang kauban nimo sa panimalay. Ug isulti kini. Pa, mao kini ang akong nakatunan karong adlaw. Kinahanglan dili magbutang og mga gagmayng butang sa akong ilong, baba ug dalunggan aron malikayan ang mga posible nga problema nga makahatag og kadaot sa atong lawas. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Kung isulti na usab sa imong mama. Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Isulti na usab ngadto sa inyong kuya, ate o sa bisan kinsa nga anaa sa inyong panimalay.
Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, very good! Mga bata, karong adlaw, atong nailhan ang mga panghimangno sa paglikay sa pagbutang sa mga gagmayng butang sa atong baba, ilong o dalunggan. Para sa iyong unang abuluhaton, kolori ang gamay nga kahon nga ana ubos sa matag hulagway kung kining nagpakita sa kinahanglan pagalikayan nga masulod sa ilong, baba ug dalunggan. Alang sa inyong dugang nga pagkaton, tan-awa ang mga hulagway nga anaa sa ubos. Sa tapan niini ang mga ngalan sa matag hulagway. Inyong makita nga adunay putol-putol nga linya sa matag sinugdanan sa ngalan. Sa mga butang nga atong likayan nga dili masulod sa atong ilong, baba o dalunggan. Subayang ang mga putol-putol nga linya aron maporma ang letra. O dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Ray. Dali na, magkato na ta sa pagbasa sa English. Karong adlaw, atong sugdan ang atong bagong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay short E sound. Andama og paklia ang inyong RBI Learning Materials sa English Reading. Lesson 19, page 91. Diha inyong makita ang mga pulong nga adunay short E. Karon mga bata, makita usab ninyo ang mga letrang I ug T. Kung atong isumpay ang mga tingog niini, makaporma kita og rhymes nga il. Tudlua ang unang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang B nga adunay tingog nga B. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga B. It, bit. Akong usbon mga bata. B. It, bit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. B. It. Bit. Balikon ta sa makausa mga bata. B. It. Bit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang B. It. Bit. Maayo. Karon, tudloa ang ikaduhang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang P nga adunay tingog nga P. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga it, pit. Akong usbon mga bata. P. It, pit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. P. It, pit. Balikon ta sa makausa mga bata. P.
pit. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang it, pit. Sakto! Karon, tudloa ay katulong letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang L nga adunay tingog nga kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga it, lit. Akong usbon mga bata. It, lit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. It, lit. Balikon ta sa makausa mga bata. It, lit. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang it, lit. Maayo! Karon, tudloa ay kaupat nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang S nga adunay tingog nga s. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga s, it, sit. Akong usbon mga bata. S, it, sit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. S, it, sit. Balikon ta sa makausa mga bata. S, it, sit. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang s, it, sit. Sakto! Karon, tudloa ang ikalima nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang W nga adunay tingog nga U. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga U, it, wit. Akong usbon mga bata. U, it, wit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. U, it, wit. Balikon ta sa makausa mga bata. U, it, wit. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang U, it, wit. Maayo! Karon, tudloa ang ikaunom nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang H nga adunay tingog nga kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga it, hit. Akong usbon mga bata. It, hit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. It, hit. Balikon ta sa makausa mga bata. It, hit. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang it, hit. Sakto! Karon, tudloa ay kapito nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang K nga adunay tingog nga k. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga
it, kit. Akong usbon mga bata. It, kit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. It, kit. Balikon ta sa makausa mga bata. It, kit. Karun, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang it, kit. Sakto! Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong nga naporma. Paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Bit, pit, lit, sit, wit, hit, kit. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Bit, pit, lit, sit, wit, hit, kit. Mga bata, kamo na pod ang magbasa. Maayo mga bata! Karon, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 92. Diha, inyong makita ang mga phrases. Karon, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Hit the ball. Akong usbon mga bata. Hit the ball. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Hit the ball. Balikon ta sa makausa mga bata. Hit the ball. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang hit the ball. Sakto! Karon, tudloa ang ikaduhang linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Dig a pit. Akong usbon mga bata. Dig a pit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Balikon ta sa makausa mga bata. Dig a pit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang dig a pit. Maayo! Karon, tudloa ang katulong linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Lit the candle. Akong usbon mga bata. Lit the candle. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Lit the candle. Balikon ta sa makausa mga bata. Lit the candle. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata.
Kung ang inyong gisulti mao ang lit the candle. Sakto! Karon, tudloa ang ikaupat nga linya ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. Sit on a mat. Akong usbon mga bata. Sit on a mat. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Sit on a mat. Balikon ta sa makausa mga bata. Sit on a mat. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang sit on a mat. Maayo! Karon mga bata, tudloa ang ikalima nga linya ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. With the. Akong usbon mga bata. With the. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. With the. Balikon ta sa makausa mga bata. With the. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang with the. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikapito nga linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. In the kit. Akong usbon mga bata. In the kit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. In the kit. Balikon ta sa makausa mga bata. In the kit. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang in the kit. Sakto! Karon mga bata, lantawa ang ubos nga bahin sa inyong RBI learning materials. Diha inyong makita ang mga sentences. Tudloa ang number 1. Ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. The boys hit the ball. Akong usbon mga bata. The boys hit the ball. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The boys hit the ball. Balikon ta sa makausa mga bata. The boys hit the ball. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang the boys hit the ball. Sakto! Karon, tudloa ang number 2 ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. Father and I dig a pit. Akong usbon mga bata. Father and I dig a pit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Father and I dig a pit. Balikon ta sa makausa mga bata. Father and I dig a pit. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata.
Kung ang inyong gisulti mao ang Father and I dig a pit. Sakto! Karon, tudloa ang number 3 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. She sits on the mat. Akong usbon mga bata. She sits on the mat. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. She sits on the mat. Balikon ta sa makausa mga bata. She sits on the mat. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang She sits on the mat. Maayo! Karon, tudloa ang number 4 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. There are toys in a kit. Akong usbon mga bata. There are toys in a kit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. There are toys in a kit. Balikon ta sa makausa mga bata. There are toys in a kit. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang Father and I kill the rats. Sakto! Karon, tudloa ang number 5 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. Jet and Matit lit the twigs. Akong usbon mga bata. Jet and Matit lit the twigs. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Jet and Matit lit the twigs. Balikon ta sa makausa mga bata. Jet and Matit lit the twigs. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang Jet and Matit lit the twigs. Maayo! Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 93. Diha, inyong makita ang basahon nga adunay title nga Matit and Jet. Karon mga bata, basahan ninyo kini. Sugdi na ninyo mga bata. Karon mga bata, paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Matit and Jet. Matit and Jet are twins. Matit and Jet are with kids. They have a kit. Matit gets 2 mats in a kit. Matit and Jet fit the meat. Jet and Matit get a pin and dig a pit. Jet and Matit are happy. Kung gibasa ninyo ang basahon sama sa akong pagbasa, maayo mga bata. Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubagan ninyo ang mga pangutana
sa ubos sa inyong basahon. Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 94. Untawa ang hulagway sa wala ug banlisi ang pulong sa tuo nga nagngalan sa maong hulagway. Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 95. Lantawa ang hulagway ug isulat sa badlis ang nawala nga letra aron mapurma ang ngalan sa matag hulagway. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na! ESP Grade 3. Ang atong leksyon karon sa ESP Grade 3 mao ang pagmintenar sa usa ka limpyo ug luwas nga komunidad pinaagi sa regular nga pag-apil sa mga proyekto sa komunidad nga may kalabutan sa kalikupan. Importante nga imong mahibaluan ang mga benepisyo sa mga programa o proyekto nga adunay kalabutan sa pagmintenar sa kalimpyo o kahapsay sa atong komunidad o sa kinatibuk ang kahimtang sa panglawas o makatuna ng pag-apil niini. Inighuman sa atong leksyon, inyong mamintinar ang usa ka limpyo ug luwas nga komunidad pinaagi sa regular nga pag-apil sa mga proyekto sa komunidad nga may kalabutan sa kalikupan. Sa dili pa kita magpadayon sa atong bagong leksyon, ato usang balikan ang atong leksyon mahitungod sa pagmintinar sa kalimpyo ug luwas nga komunidad pinaagi sa pagpanglimpyo ug pag-apil sa buluhaton sa panimalay ug kalikupan. Lantawa ang inyong printed materials, page 1.
Mga bata, mahuptan nato ang limpyo ug luwas ang komunidad pinaagi sa pag-apil sa mga buluhaton sa panimalay ug kalikupan sama sa mutabang sa pagpanglimpyo sa sulod ug sa gawas sa balay. Hugasan ug maayo ang mga plato, baso ug kutsara kada human og kaon. I-disinfect ang balay aron malikayan ang pagdaghan sa mga bakterya o virus nga maoy hinungdan sa mga sakit. Og ilabay sa sakto ang mga basura pinaagi sa pag-segregate niini o paglain sa mga basura nga malata, dili malata og magamit pa. Karon, atong hibaluan ang impormasyon mahitungod sa pagmintinar sa usa ka limpyo ug luwas nga komunidad pinaagi sa regular nga pag-apil sa mga proyekto sa komunidad nga may kalabutan sa kalikupan. Paklia ang inyong printed materials, pages 2 and 3. Hibaloi kini. Ang palibot nagalangkob sulod sa balay, palibot sa eskwelahan, sa dulaanan ug uban pa. Ang limpyo nga panimalay ug palibot naghatag og kahapsay sa hunahuna ug kabubuton alang sa maanindot nga panimuyo. Atong ampingan ang atong palibot aron usab masunod pa sa sumusunod nga henerasyon, makalikay sa mga sakit ug daghan pang mga kaayuhan. Adunay mga programa ug proyekto ang atong komunidad nga gipatuman aron pagmintinar sa kalimpyo ug kahapsay niini, sama sa clean up drive, tree planting activities, barangay clean and green program ug uban pa. Mao kini ang resulta sa limpyo ug hapsay nga palibot. Makahanggab og limpyo nga hangin, makapahimsog sa panglawas, ug makapahapsay sa panghunahuna ug pamuyo. Mahuptan nato ang limpyo ug luwas ang komunidad pinaagi sa regular nga partisipasyon sa mga proyekto sa komunidad nga may kalabutan sa kinaiyahan sama sa pagpanilhig sa gawas sa balay aron magpabiling limpyo ang palibot. Moapil sa mga programa sa barangay sama sa clean up drive o pagpanglimpyo sa kalikupan. Moapil usab sa mga tree planting activities o pagpananom og mga kahoy sa palibot ug sa kabukiran. Moapil sa programa sa barangay aron maminusan ang basura. Ug moapil sa pagpananom og mga otanon. Karon ato nang tun-an ang pagmintinar sa usa ka limpyo ug luwas nga komunidad pinaagi sa regular nga pag-apil sa mga proyekto sa komunidad nga may kalabutan sa kalikupan. Lantawa ang hulagway ug atong basahon ang pahayag. Si Josie miapil sa tree planting activity nga gipahigayon sa ilang barangay. Nagmintinar ba kini sa usa ka limpyo ug luwas nga komunidad? Atong sutaon mga bata. Ang pag-apil ni Josie sa proyekto sa barangay nga mao ang tree planting activity, usa ka pamaagi aron mamintinar ang limpyo ug luwas nga komunidad. Busa, atong butangan og check ang kahon. Adto na kita sa dugang nga pananglitan. Paklia ang inyong printed materials, page 4. Lantawa ang hulagway ug atong basahon ang pahayag.
Gilabay ni Danny ang nagkalain-laing klase sa basura sa usara ka basurahan nga anaa sa atubangan sa ilang balay. Nagmintinar ba kini sa usa ka limpyo ug luwas nga komunidad? Atong sutaon mga bata. Ang paglabay ni Danny sa mga nagkalain-laing klase sa basura sa usara ka basurahan, usa ka hinungdan maong hugaw o gubot ang atong palibot. Ang gibuhat ni Danny, wala nagmintinar sa limpyo ug luwas nga komunidad. Busa, atong butangan og X ang kahon. Nakuha na ba ninyo mga bata? Maayo! Karon, adto na kita sa inyong mga buluhaton. Paklia ang pages 5 and 6 sa inyong printed materials. Mga bata, oras na para inyong buhaton ang inyong mga buluhaton. ESP Grade 2. Ang atong leksyon karon sa ESP Grade 2 mao ang pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa pamilya o mga kaanak. Importante kini aron maila ang mga katungod nimo isip usa ka bata ug mahatagan nimo og bili ang mga katungod nga nasinati. Inighuman sa atong leksyon, inyong maila ang mga katungod nga mahimong mahatag sa pamilya o mga kaanak. Karon, ato nang katunan ang mga impormasyon mahitungod sa usa ka bata. Paklia ang inyong printed materials, pages 1 ug 2. Mga bata, ang usa ka bata mo'y usa ka gasa gikan sa Ginoo diha sa matag pamilya. Ang matag pamilya adunay dakong responsibilidad sa paghatag sa matag bata sa iyang mga tawhanong katungod. Ang pamilya isip pinakagamay ug ang pinakaunang institusyon sa komunidad, kini mao ang manalipod sa matag bata ug sa iya usab nga mga katungod. Ang bata adunay mosunod nga deskripsyon. Una, nagpanuigon og napulog 7 ka tuig og paubos. Ikaduha, nagpanuigon og napulog 8 ka tuig ug pataas apan dili makaatiman sa kaugalingon tungod sa mental o pisikal nga kondisyon. Ikatulo, adunay mga tawhanong katungod sama sa uban. Ikaupat, vulnerable o dali maabusahan sa uban sa iyang mga katungod. Ang matag usa ka bata adunay mga katungod nga dapat matagamtaman. Mahinungdanon kaayo nga mapatuman kini og mapalambo. Mamahimo nga hapsay ug hayag ang kaugmaon sa matag bata kun puy-an kini og adunay pagsalig sa Ginoo. Mao kini ang mga katungod sa usa ka bata. Katungod nga matawo o makabaton og ngalan o nasyonalidad. Katungod nga mabaton og puloy-anan og pamilya nga moatiman. Katungod nga makapuyo sa usa ka gawasnon, malinawon og hapsay nga komunidad. Katungod nga makabaton og hustong pagkaon, himsog ug aktibong panglawas. Katungod nga makabaton og hustong edukasyon. Katungod nga mahatagan og higayon sa pagdula og paglingaw-lingaw. Katungod nga mahatagan og proteksyon batok sa pang-abuso. Katungod nga matabangan og malabanan sa atong gobyerno. Katungod nga makapadayag sa ilang pangandoy o pagpaambit sa ilang hunahuna. Katungod nga mahatag og insakto nga impormasyon. Karon,
katunan ang pagpakita o pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa pamilya o mga kaanak. Paklia ang inyong printed materials, pages 2, 3, 4, ug 5. Mga bata, atong tun-an kining atong mga pananglitan ug atong sutaon kung nagpakita ba kini og pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa pamilya o mga kaanak. Pananglitan mga bata, adto kita sa atong unang pahayag. Gipaningkamutan sa pamilya ni Ana nga makaeskwela siya og mapalitan sa iyang gamit sa eskwelahan. Nagpakita ba kini og pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa pamilya o mga kaanak? Atong sutaon mga bata, ang pagpaningkamot sa pamilya ni Ana nga makaeskwela siya og mapalitan sa iyang gamit sa eskwelahan, nagpakita og pag-ila sa mga katungod sa usa ka bata nga mahimong mahatag sa iyang pamilya o mga kaanak. Busa, atong gikoloran og pula ang pormang kasing-kasing tungod kay ang maong pahayag nagpakita man og pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa usa ka bata sa iyang pamilya o mga kaanak. Ang nakabaton og gusto edukasyon usa ka katungod sa usa ka bata. Karon, adto na pud kita sa atong ikaduhang pahayag. Gipa-absent si Mila sa iyang mama kay pabantayon sa iyang manghod. Nagpakita ba kini og pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa pamilya o mga kaanak? Atong sutaon mga bata, ang pagpa-absent ni Mila kay pabantayon sa iyang manghod, wala kini nagpakita og pag-ila sa mga katungod sa usa ka bata nga mahimong mahatag sa iyang pamilya o mga kaanak. Busa, wala nato gikoloran og pula ang pormang kasing-kasing tungod kay ang maong pahayag wala man nagpakita og pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa usa ka bata sa iyang pamilya o sa iyang kaanak. Ang makabaton og hustong edukasyon usa ka katungod sa usa ka bata. Karon, adto na pud kita sa atong ikaduhang pananglitan. Pananglitan mga bata, adto kita sa atong unang pahayag. Wala tugti si Rosa nga magdula kay gipalabas siya sa ilang mga bulingon. Nagpakita ba kini og pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa pamilya o mga kaanak? Atong sutaon mga bata, ang wala pagtugot kang Rosa nga magdula kay palabon siya sa ilang mga bulingon, wala kini nagpakita og pag-ila sa mga katungod sa usa ka bata nga mahimong mahatag sa iyang pamilya o mga kaanak. Busa, wala nato gikoloran og pula ang pormang kasing-kasing tungod kay ang maong pahayag wala man nagpakita og pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa usa ka bata sa iyang pamilya o mga kaanak. Ang mahatagan og higayon sa pagdula og paglingaw-lingaw usa ka katungod sa usa ka bata. Karon, adto na pud kita sa atong ikaduhang pahayag. Gihatagan og panahon si Dion nga makigdula sa iyang mga kababata tagahapon. Nagpakita ba kini og pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa pamilya o mga kaanak? Atong sutaon mga bata, ang paghatag og panahon ni Dion nga makigdula sa iyang mga kababata tagahapon, nagpakita og pag-ila sa mga katungod sa usa ka bata nga mahimong mahatag sa iyang pamilya o mga kaanak. Busa, atong gikoloran og pula ang pormang kasing-kasing tungod kay ang maong pahayag nagpakita man og pag-ila sa mga katungod nga mahimong mahatag sa usa ka bata sa iyang pamilya o mga kaanak.
Ang mahatagan og higayon sa pagdula o paglingaw-lingaw o sa kakatungod sa usa ka bata. Nasabta na ba ninyo ang atong leksyon karon mga bata? Maayo! Karon, para sa inyong buluhaton, paklia ang inyong printed materials, pages 5, 6, ug 7. Karon mga bata, oras na para sa inyong buluhaton. MTB Grade 2. Ang atong leksyon karon sa MTB Grade 2 mao ang paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay o mapakita ang imong gilauman. Importante kini nga maipahayag imong tinguha sa hustong paagi aron ang tumong sa imong pagpaningkamot pag-ayong matuman. Inighuman sa atong leksyon, inyong magamit ang angay nga ekspresyon nga pulong para masaysay ang imong gilauman. Sa dili pa ta magpadayon sa atong bag-o nga leksyon, ato sa balikan ang leksyon sa paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay ang imong obligasyon. Lantawa ang inyong printed materials, pages 1 and 2. Pananglitan mga bata. Akong obligasyon ang makapasar ko sa akong pag-eskwela. Akong balikon mga bata. Akong obligasyon ang makapasar ko sa akong pag-eskwela. Mga bata, ang gibadlisan nga mga pulong nga mao ang makapasar ko sa akong pag-eskwela ang imong obligasyon base sa atong pananglitan. Ani usab ang mga ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga pwede nato gamiton. Maningkamot ko, magtinarong ko, kinahanglan ko nga. Sa atong pananglitan, gamiton nato ang ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga mao ang maningkamot ko. Mga bata, sa pagsaysay sa imong obligasyon, gamiton nato ang sumbanan nga ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon, dungagan sa pulong nga aron, dungagan na pod sa imong obligasyon. Karon, ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. Diha inyong makita nga akong unang gisulat ang ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga mao ang mga pulong nga maningkamot ko. Mamahimo na dayon kining maningkamot ko. Dayon, sumpayan nato sa pulong nga aron. Mamahimo na dayon kining maningkamot ko aron. Dayon, sumpayan na usab nato kini sa imong obligasyon. Base sa atong pananglitan, ang imong obligasyon mao ang makapasar ko sa akong pag-eskwela. Mamahimo na dayon kining maningkamot ko aron makapasar ko sa akong pag-eskwela. Karon, ato nang isumpay ang mga pulong nga atong nasulat pinaagi sa sumbanan aron makasaysay na kita sa atong obligasyon pinaagi sa husto nga ekspresyon. Paminawa ninyo mga bata, ako kining basahon. Maningkamot ko aron makapasar ko sa akong pag-eskwela. Akong balikon mga bata. Maningkamot ko aron makapasar ko sa akong pag-eskwela. Karon, atong kat-unan ang impormasyon may tungod sa hope o paglaom. Paklia ang inyong printed materials, pages 2 and 3. Mga bata,
Ang hope o paglaom usa ka pagbati o pagdahom nga makab-ot ang usa ka butang sa umaabot. Mao kini ang mga ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom. Naglaom ako nga. Aron mahimong epektibo ang atong pagpadayag sa hustong ekspresyon, punan kini og uban pang mga pulong. Karon, ato nang katunan ang paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay o mapakita ang imong obligasyon. Paklia ang inyong printed materials, pages 3, 4, ug 5. Pananglitan mga bata. Akong gilauman nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon. Akong balikon mga bata. Akong gilauman nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon. Ang gipadlisan nga mga pulong mao ang makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon ang imong gilauman base sa atong pananglitan. Ani usab ang ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom nga pwede nato gamiton. Naglaom ako nga. Mga bata, sa pagsaysay sa imong paglaom, gamito nato ang sumbanan nga. Ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom, dungagan sa imong gilauman. Karon, ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. Diha inyong makita nga akong unang gisulat ang ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom nga mao ang mga pulo nga. Naglaom ako nga. Mamahimo na dayon kining, naglaom ako nga. Dayon, sumpayan na usab nato kini sa imong gilauman. Base sa atong pananglitan, ang imong gilauman mao ang makapabalay ko sa akong ginikanan puhon. Mamahimo na dayon kining, naglaom ako nga makapabalay ko sa akong ginikanan puhon. Karon, ato nang isumpay ang mga pulong nga atong nasulat, pinaagi sa sumbanan, aron makasaysay na kita sa atong gilauman, pinaagi sa husto nga ekspresyon. Paminawan ninyo mga bata, ako kining basahon. Naglaom ako nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon. Akong balikon mga bata. Naglaom ako nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon. Karon, adto na pud kita sa atong ikaduhang pananglitan. Akong gilauman nga makalingkawas kami sa kapobrehon. Akong balikon mga bata. Akong gilauman nga makalingkawas kami sa kapobrehon. Ang gipadlisan nga mga pulong mao ang makalingkawas kami sa kapobrehon ang imong gilauman base sa atong pananglitan. Aniya usab ang ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom nga pwede nato gamiton. Naglaom ako nga. Mga bata, sa pagsaysay sa imong paglaom, gamiton nato ang sumbanan nga. Ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom, dungagan sa imong gilauman. Karon, ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. Diha inyong makita nga akong unang gisulat ang ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom nga mao ang mga pulo nga. Naglaom ako nga. Mamahimo na dayon kining, naglaom ako nga. Dayon, sumpayan na usab nato kini sa imong gilauman. Base sa atong pananglitan, ang imong gilauman mao ang makalingkawas sa kapobrehon. Mamahimo na dayon kining, naglaom ako nga makalingkawas sa kapobrehon. Karon, ato nang isumpay ang mga pulong nga atong nasulat, pinaagi sa sumbanan aron makasaysay na kita sa atong gilauman, pinaagi sa husto nga ekspresyon. Paminawan ninyo mga bata, ako kining basahon.
Naglaom ako nga makalingkawas kami sa kapobrehon. Akong balikon mga bata. Naglaom ako nga makalingkawas kami sa kapobrehon. Nasabta na ba ninyo ang atong leksyon karon mga bata? Maayo! Karon, para sa inyong buluhaton, paklia ang inyong printed materials, pages 5, 6, 7, ug 8. Karon mga bata, oras na para sa inyong buluhaton. English Grade 1. Ang atong leksyon karon sa English Grade 1 mao ang pagsulat og mga importanteng detalye nga may kalabutan sa usa ka karakter sa istoryang nadungog. Importante kaayo nga imong makatunan og masabtan ang proseso o pamaagi sa pagsulat og mga importanteng detalye sa usa ka istorya. Inighuman sa atong leksyon, masulat na ninyo ang mga importanteng detalye nga may kalabutan sa usa ka karakter sa istoryang nadungog. Before we will have our new lesson, let us have a review first about WH and H questions. Lantawa ang inyong printed materials, pages 1 ug 2. Mga bata, question words are used to ask about specific qualities, times, places, people, and so on. WH and H questions are questions starting with WH and H words including what, when, where, who, why, how, and so on. Here are the WH and H question words and their examples. One of the question word is what. What used to ask about things. Example: what are you doing? Another WH question word is when. When is used to ask about time. Example: when is your birthday? Another WH question word is where. Where is used to ask about places. Example: where is my bag? Another WH question word is who. Who is used to ask about people. Example: who told you that story? Another WH question word is why. Why is used to ask about the reasons or causes. Example: why is he crying? Another H question word is how. How is used to ask about manner or process. Example: how can you get here? Karon, aton nagkatunan ang mga impormasyon kabahin sa usa ka karakter sa istorya. Paklia ang inyong printed materials, page 2. Mga bata, noting details is a brief record of something that one has written on paper. Characters refer to the people, creatures, or animals who act out in the story. It answers to the question who. For example, our characters are Dante, Lion, and Mouse.
Pananglitan. Ang atong question o pangutana mao ang who washes his hands? Og ang tubag niini mao ang Dante washes his hands. Dinha inyong makita nga ang atong karakter nga gisgutan mao si Dante ug nagtubag kini sa pangutana nga who. To write important details about the characters, take note of the following. Number 1, physical attributes. Example, the skin, the hair color, and the eyes. Number 2, character traits. Example, note, kind, and helpful. Number 3, feelings. Example, happy, excited, sad. Number 4, things a character likes or does not like to do. Karon, ato nang katunan ang pagsulat og mga importanteng detalye nga may kalabutan sa usa ka karakter sa istoryang nadungog. Pakliya ang inyong printed materials, pages 2, 3, ug 4. Listen to a story that I am going to read you, and take note of the important details pertaining to the characters in the story. Paminawan ninyo mga bata, ako na kining basahon. Blackie and Brownie. Blackie and Brownie are puppies. Blackie is a small black puppy. Brownie is a big brown puppy. Blackie likes eating meat while Brownie likes running after balls. They are both like eating meat. They are both loved by their mother dog, Lassie. Now, based from the story read, we are going to answer some questions pertaining to the characters in the story. Ang atong unang guide question mao ang, who are the two puppies? Kung ang inyong tubag kay Blackie and Brownie, sakto mga bata! The two puppies are Blackie and Brownie. Based on the story, the word puppies tells us what kind of animals Blackie and Brownie are. Therefore, it is an important detail of the characters. Ang atong ikaduhang guide question mao ang, what does Blackie look like? Kung ang inyong tubag kay small black puppy, sakto mga bata! Blackie is a small black puppy. Based on the story read, the phrase small black puppy tells us about the size and color of Blackie. Therefore, it is an important detail about the character Blackie. Ang atong ikatulong guide question mao ang, what does Brownie look like? Kung ang inyong tubag kay big brown puppy, sakto mga bata! Brownie is a big brown puppy. Based on the story read, the phrase big brown puppy tells us about the size and color of Brownie. Therefore, it is an important detail about the character Brownie. Ang atong ikaupat nga guide question mao ang, what do they like doing together? Kung ang inyong tubag kay eating meat, sakto mga bata! They both like eating meat. Based on the story read, the phrase eating meat
tells us about the things Blackie and Brownie do together. Therefore, it is an important detail about the characters Blackie and Brownie. Ang atong ikalima nga guide question mao ang, who loved them both? Kung ang inyong tubag kay their mother dog Lassie, sakto mga bata! They are both loved by their mother dog Lassie. Based on the story read, the phrase loved by their mother dog Lassie tells us who loved Blackie and Brownie. Therefore, it is an important detail about the characters Blackie and Brownie. Now, for your activity, kindly open your printed materials, pages 5, 6, 7, and 8. Now, let us have drill 1. Listen to the story that I am going to read to you. Answer the questions below about the characters. Choose your answer from the box, then write it on the blank provided. Listen carefully mga bata. I will now read the story. Tom and Ted. Tom and Ted are twins. Green is both their favorite color. Miss Santos is both their favorite teacher. Tom likes to eat fruits and vegetables. Ted likes chips, candies, and cola. Now learners, it is now time to answer your drill 1. Let us now have drill 2. Listen to the story that I am going to read. Answer the questions below about the characters. Choose your answer from the box, then write it on the blank provided. Listen carefully mga bata, cause I will now read the story. The Good Boy. One Sunday night, Jacob was very tired. He went to his room to rest. He saw his toys on his bed. His piggy bank where he saved his coins was on the floor. "Oh, what a mess!" Jacob said. "I need to put my toys in the box so I can fix my bed." Jacob put all of his toys in the box and fixed his bed. Jacob is a good boy. Now learners, it is now time to do your drill 2. Let us now have drill 3. Listen to the story that I am going to read. Answer the questions below about the characters. Choose your answer from the box, then write it on the blank provided. Listen carefully mga bata, cause I will now read the story. Bunny and Crow. Bunny and Crow live in the forest. Bunny lives in a nice little house under a rock. Crow's house is a nice nest at the top of a tree. One Saturday morning, they went to a picnic in the valley. Bunny hops through the bushes and visits her animal friends. Crow flies high above the forest and over the rivers in the forest. Now learners, it is now time to do your activity.
Maokadto ang mga pagtulunan para sa atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3. Daghang salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga padayon nga naggabay sa atong mga kabataan. Og karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 o grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Filipino Grade 4. Mga bata, ngayon ay tatalakayin natin ang paglalarawan sa tauhan batay sa ikinilos nito. Ginawi, sinabi at naging damdamin. Mahalaga na pag-aralan natin ang paglalarawan ng tauhan dahil mas madali nating naiintindihan ang mga pangyayari sa kwento at kadalasan ay naiuugnay natin sa ating sariling karanasan. Pagkatapos ng talakayan, ilalarawan ninyo ang tauhan batay sa ikinilos nito. Ginawi, sinabi at naging damdamin. Bago natin talakayin ang ating bagong leksyon ay balikan muna natin ang pagtala ng mga mahahalagang detalye. Mga bata, ang pagtala ng mga mahahalagang detalye ay ang pagtuon ng pansin sa ilang detalye sa kwentong binabasa natin, pinanunood o mga detalye sa larawan. Isa sa mga detalyeng itinatala ay mga tauhan ng kwento. Ang pagtatala sa mga tauhan ng kwento ay sumasagot sa panghalip na pananong na sino. Balikan natin ang kwento ni Little Red Riding Hood. Mga bata, ang kwentong ito ay inyo ring makikita sa inyong printed materials. Babasahin ko na ang kwento, mga bata. Si Red Riding Hood ay pupunta sa bahay ng kanyang granny. Isang malaking lobo ang nakarinig tungkol dito. Agad na umalis ang malaking lobo papunta sa bahay ni granny. Kinandado niya si granny sa isang aparador. Pagkatapos ay nagsuot siya ng damit na tulad ni granny at humiga sa higaan. Dumating si Red Riding Hood sa bahay ng kanyang granny. Nakita niya si granny sa kama. Naisip niya sa kanyang sarili na kakaiba si granny. Hindi na makapaghintay pa ang lobo. Tumalon siya mula sa kama at sinikap na mahawakan at kainin si Red Riding Hood. Kaya sumigaw ng malakas si Red Riding Hood. Narinig ng isang mamumutol ng kahoy ang sigaw ni Red Riding Hood. Tumakbo siya papunta sa bahay at binaril ang lobo. Tinamaan niya ng husto ang lobo, kaya tumakbo ito palayo. Pinalabas ni Red Riding Hood si granny sa aparador. Pinasalamatan ng munting Red Riding Hood at granny ang mamumutol ng kahoy. Mula noon, hindi na nila nakitang muli ang malaking lobo. Mga bata, gamit ang pagtala sa mahahalagang detalye, alamin natin kung sino-sino ang mga tauhan sa kwento. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ang sagot base sa ating kwentong binasa ay, ang mga tauhan sa kwento ay sina Red Riding Hood, Granny, Lobo at ang mamumutol ng kahoy. Mga bata, ginamit natin ang panghalip na pananong na sino-sino dahil ang panghalip na pananong na sino-sino ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa maraming tao. Sino-sino ang ating ginamit dahil marami ang mga tauhan sa kwento. Ngunit kung ang iyong tinatanong ay tungkol sa iisang tao lamang, ang panghalip na pananong na sino ang ating gagamitin. Ngayong natutunan na natin ang pagtala sa mahahalagang detalye ay pag-aralan na natin ang paglalarawan sa tauhan ng kwento. Ngayon, para sa ating leksyon, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa inyong printed materials, page 2. Handa na ba kayo mga bata?
Kung gayon, magaling! Ngayon, habang binabasa ko ang impormasyon, basahin din ninyo ang impormasyon na nasa inyong printed materials. Babasahin ko na ang impormasyon mga bata. Ang tauhan ng kwento ay isa sa mga pangunahing elemento ng kwento. Ang tauhan ay maaaring mga tao, hayop, bagay o iba pang nilalang sa kwento. Sila ang gumaganap sa kwento. Ang tauhan ay maaaring ilarawan ayon sa ikinilos, ginawi, sinabi at naging damdamin. Ngayon ay pag-aralan natin kung paano ilarawan ang tauhan batay sa ikinilos, ginawi, sinabi at naging damdamin. Balikan natin ang kwentong Cinderella at alamin natin ang mga tauhan sa kwento. Pagkatapos ay ilarawan natin sila batay sa kanilang ikinilos, ginawi, sinabi at naging damdamin. Para sa pagtatala sa mga tauhan sa kwento, sagutin muna natin ang katanungang ito. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ang sagot, base sa kwentong Cinderella ay ang mga tauhan sa kwento ay sina Cinderella, Prince Cedric, Fairy Liabel, King Simeon, ang Reyna, Papa Alex, Lady Fressie, Cassandra, Marga, Mozzarella, Cheddar, Ambassador at mga gwardya. Ngayon mga bata ay ilarawan natin ang tauhan sa kwento ayon sa ikinilos, ginawi, sinabi at naging damdamin. Unahin nating ilarawan si Cinderella base sa kanyang kilos at ginawi. Ating basahin ang gitnang bahagi ng kwento upang malaman natin ang katangian at ugali ni Cinderella. Sa gitnang bahagi ng kwento, ating mababasa ang sumusunod. Hindi ka matutulog kung hindi ka matatapos sa iyong gawain. May angal ka, Cinderella? Sabi ni Mama Fressie. Wala po, Mama, wala po. Magsisimula na akong magtahi ng inyong mga damit. Ang tugon ni Cinderella. Mga bata, sa bahaging ito ng kwento ating nalaman na sinunod ni Cinderella ang utos ng kaniyang madrasta na si Lady Fressie. Kaya masasabi natin na si Cinderella ay isang masunuring anak. Ang halimbawa ng paglalarawan kay Cinderella base sa kanyang kilos at ginawi sa kwento ay si Cinderella ay isang masunuring anak. Ngayon, ilarawan natin si Cinderella base sa kanyang naging damdamin. Ating basahin ang unang bahagi ng kwento upang malaman natin ang nararamdaman ni Cinderella. Sa unang bahagi ng kwento, ating mababasa ang sumusunod. Dahil wala ang iyong ama, ikaw ang magiging katulong namin ngayon. O sige na, magluto ka na doon ng ating tanghalian at nagugutom na kami. Utos ni Mama Fressie. Ayusin mo pagluluto, Cinderella, ha? Ang saad ni Marga. Dapat masarap. Ang natatawang sabi ni Cassandra. Dali-daling pumunta si Cinderella sa kusina at nagluto ng pagkain. Nagpunta sa bodega si Cinderella. Umiiyak siya sa isang sulok habang tinatawag ang kanyang ama. Mga bata, sa bahaging ito ng kwento ating nalaman na umiiyak si Cinderella sa isang sulok. Kaya masasabi natin na si Cinderella ay malungkot. Mababasa din natin na si Cinderella ay inaapi ng kanyang madrasta at mga kapatid. Kaya masasabi natin na si Cinderella ay malungkot at naaapi sa kwento. Ang halimbawa ng paglalarawan kay Cinderella base sa kaniyang naging damdamin ay si Cinderella ay malungkot at naaapi. Ngayon, ating ilarawan si Cinderella batay sa ikinilos, ginawi, sinabi at naging damdamin gamit ang graphic organizer. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang graphic organizer na inyong makikita sa inyong printed materials.
Ang halimbawa ng paglalarawan kay Cinderella base sa kanyang kilos at ginawi sa kwento ay, si Cinderella ay isang masunuring anak. At ang halimbawa ng paglalarawan kay Cinderella base sa kaniyang naging damdamin ay, si Cinderella ay malungkot at naaapi. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials pages 6, 7, and 8. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Music Grade 5. Mga bata, sa araling ito, pag-aaralan natin ang pagkilala sa disenyo o istruktura ng mga simpleng anyo ng musika gaya ng unitary at strophic. Mga bata, mahalagang pag-aralan ito upang higit na maunawaan ang musika. Pagkatapos ng araling ito ay kikilalanin ninyo ang disenyo o istruktura ng mga simpleng anyo ng musika gaya ng unitary at strophic. Mga bata, bago natin pag-aralan ang ating leksyon sa araw na ito, balikan muna natin ang tungkol sa daloy ng melodiya. Ang pagdaloy ng mga tunog ay ang siyang nagbibigay ng damdamin at kabuluhan sa musika. Ang pagdaloy na ito ang tinatawag na daloy ng melodiya. Ang awit o tugtugin ay binubuo ng mga tunog na maaaring dumaloy ng pataas, pababa, palaktaw, at maaari ding inulit. Narito ang mga daloy ng melodiya. Una, umuulit. Ang daloy ng tunog na ito ay hindi nagbabago. Pangalawa, pahakbang. Ang daloy ng tunog nito ay maaaring pataas o di kaya'y pababa. Ito ay ang paghakbang ng tunog sa paraang magkakasunod. Pangatlo, palaktaw. Ang daloy ng tunog nito ay maaari ding pataas o di kaya ay pababa. Pang-apat, patalon. Ang daloy ng tunog nito ay maaari ding pataas, pababa, o di kaya'y pataas-baba. Ito ay lumalaktaw ang tunog ng mahigit pa sa isang limguhit o espasyo sa iskala. Mga bata, tingnan ang mga nota na nasa limguhit A. Pakinggan ng mabuti ang tono mga bata. Ang halimbawang ito ay may melodiya na umuulit na may tunog na hindi nagbabago. Ngayon, tingnan ang mga nota na nasa limguhit B. Ang halimbawang ito ay may melodiya na pahakbang na may tunog na maaaring pataas o di kaya'y pababa. Ito ay ang paghakbang ng tunog sa paraang magkakasunod. Tingnan ang mga nota na nasa limguhit C. Pakinggan ng mabuti ang tono mga bata. Ang halimbawang ito ay may melodiya na palaktaw dahil ito ay may tunog na pataas o di kaya ay pababa. Tingnan ang mga nota na nasa limguhit D. Pakinggan ng mabuti ang tono mga bata. Ang halimbawang ito ay may melodiya na patalon dahil ito ay may tunog na pataas, pababa, o di kaya'y pataas-baba. Ito ay lumalaktaw ang tunog ng mahigit pa sa isang limguhit o espasyo sa iskala. Ngayon, para sa ating leksyon, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa inyong printed materials page 2. Handa na ba kayo mga bata? Kung gayon, magaling! Ngayon
Habang binabasa ko ang impormasyon, basahin din ninyo ang impormasyon na nasa inyong printed materials. Babasahin ko na ang impormasyon mga bata. Ang isang awit o musika ay may anyo na sinusunod. Ang anyo ay elemento ng musika na nagsasaad ng istruktura ng awit. Isinasaad nito ang pagkakasunod-sunod ng mga bahagi nito ayon sa kung anong uri ng anyo mayroon ito. Ang simpleng anyo ng musika ay ang sumusunod. Una, ang anyong unitary. Ang nasa anyong unitary ay may iisang melodiya lamang at iisa lamang ang verse. Pangalawa, ang anyong strophic. Ang anyong strophic ay isang anyo ng musika na may iisang melody o tono na naririnig sa bawat taludtod ng kanta. Magbago man ang lyrics o titik ay iisa o pareho ang melody o tono na maririnig sa awitin. Ito ay binubuo ng dalawa o higit pang verses na magkapareho ang tono sa verse 1. Ngayon ay ating pag-aralan ang pagkilala ng disenyo o istruktura ng mga simpleng anyo ng musika. Pakinggan natin ang awitin na pinamagatang Happy Birthday to You. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Thomas. Happy birthday to you. Mga bata, tingnan ang piyesa hinggil dito na inyong makikita sa inyong printed materials. Ang awitin na Happy Birthday to You ay isang halimbawa ng awitin na may anyong unitary. Ang melody o tono nito ay iisa lamang at may iisang verse. Ngayon mga bata, pakinggan natin ang isa pang halimbawa. Leron sinta, buko ng papaya, dala-dala'y buslo, sisidla ng bunga. Pagdating sa dulo, mabari ang sanga, tapos kapalaran, umanap ng iba. Gumising ka nene, tayo'y manampalok, dalhin mo ang buslo, sisidla ng hinog. Pagdating sa dulo, kalamba-lambayog, kumapit ka neneng, baka ka mahulog. Leron sinta, buko ng papaya, dala-dala'y buslo, sisidla ng bunga. Pagdating sa dulo, mabari ang sanga, tapos kapalaran, umanap ng iba. Ako'y ibigin mo, lalaking matapang, ang baril ko'y pito, ang sundang ko ay siyam, ang lalakarin ko'y parte ng tinulang, isang pinggang pansin, ang aking kalaban. Leron sinta, buko ng papaya, dala-dala'y buslo, sisidla ng bunga. Pagdating sa dulo, mabari ang sanga, tapos kapalaran, umanap ng iba. Tapos kapalaran, umanap ng iba. Mga bata, ang awiting Liron Sinta ay isang halimbawa ng folk song. Ito rin ay isang halimbawa ng awitin na may anyong strophic. Ang melody o tono nito ay iisa lamang na maririnig sa bawat taludtod ng kanta. Ang kanta ay binubuo ng 5 taludtod na magkapareho ang tono sa unang taludtod. Magkaiba man ang lyrics o titik ng kanta sa bawat taludtod ay iisa o pareho ang melody o tono na maririnig sa awitin.
Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials, page 5. Ngayon mga bata, para sa inyong drill 1, pakinggan ang awiting, Ako ay may lobo. Tukuyin ang anyo ng musika na inyong mapapakinggan. Isulat ang unitary o strophic sa loob ng kahon. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Para sa drill 2, pakinggan ang awiting Sit-sirit-sit. Tukuyin ang anyo ng musika na inyong mapapakinggan. Isulat ang unitary o strophic sa loob ng kahon. Sitsirit-sit alibang-bang sa lagintod sa lagubang. Ang babae sa lansangan, kung bumili parang tanda. Sa ninyo sa pandangan, putusiko sa tindahan. Kung ayaw mo magpautang, ubusin ka ng langgam. Mamamama na mamangka, pasakayin yaring bata. Pagdating sa Maynila, ipagpalit ng manika. Ali-ali na mamayo, pasupugin yaring sanggol. Pagdating sa Malabo, ipagpalit ng bagoong. Ali-ali na mamayo, pasupugin yaring sanggol. Pagdating sa Malabo, ipagpalit ng bagoong. Ipagpalit ng bagoong. Para sa inyong drill 3, pakinggan ang awiting Twinkle Twinkle Little Star. Tukuyin ang anyo ng musika na iyong mapapakinggan. Isulat ang unitary o strophic sa loob ng kahon. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. English Grade 6. Learners, today you will learn how to write a coherent, comprehensive editorial report on differing viewpoints on an issue. This lesson will teach you the proper ways on writing an opinionated report or an editorial on differing viewpoints comprehensively and coherently. At the end of the lesson, you will write an opinionated report or an editorial with different viewpoints on an issue read or heard. Before learning on how to write an opinionated report or an editorial, let's have a review on the parts of a paragraph. Remember that a paragraph has 3 parts: introduction, body, and conclusion. The introduction should grab a reader's attention for them to continue reading the text. The body of the paragraph elaborates the topic, supports your claim, and other supporting details. The conclusion summarizes the idea of the whole paragraph. This is the ending statement of the text.
Now, learners, for our lesson, let us read the information in your printed materials, page 1. Are you ready, learners? If so, very good. Now, while I read to you the information, kindly also read the information in your printed materials. Learners, I will now read the information. Viewpoint is a synonym to point of view. A point of view is a specific attitude or manner through which a person thinks about something. It is a particular attitude or way of considering a matter. It is either you agree or disagree on a certain particular. A report is a document that presents information in an organized format for a specific audience and purpose. It could be delivered orally, but almost always in a written form. One example of a written report that gives a differing viewpoint on an issue is editorial. An editorial is a short essay that shares an individual's opinion on a current event or social issue. The goal of a good editorial is to persuade the reader to consider your perspective and change their opinion. Editorials often focus on controversial issues with widely different viewpoints. Editorial has 3 parts, such as introduction, body, and conclusion. The introduction builds a reader's interest in the topic and gives an overview of the issue. It contains the editorial lead, or stand plus news peg. News peg is a brief statement about the news event, upon which the editorial is based, or an existing issue that needs to be solved right away. The introduction has the following features. A brief statement of background or a brief history of the issue including the news peg. B. Presents the situation or problem. C. Should be short, a 1 sentence only. D. Grabs readers' attention quickly, gets right to the point. Next part is the body of the editorial. The body of the editorial presents the factual details that support the opinion. It may contain the following. Argument. The argument presents your opinion along with reasons why the audience should agree with you. Next, evidence. The evidence supports your argument with facts, research, or anecdotes. Next, counter-argument. All editorial writers should establish credibility by presenting a fair review of the perspectives involved. While a praising editorial might be mostly positive with a brief reference to an issue, a critical editorial needs to address the opposing perspective directly. Next, refutation. After sharing the counter-argument with a reader, the writer must explain why that argument is not accurate or relevant. Refuting the counter-argument allows you to promote your point of view while still seeming fair. Under refutation, also remember the following. A. Give 3 strong arguments. B. First, give the argument and then support with evidence and examples. C. Acknowledge the views of the other sides and make counter-arguments. The next part of editorial is the conclusion. The conclusion is the final paragraph of your editorial. Summarize your point of view and remind the reader why they should care about this issue. It may present a solution, plea, advice, command,
thought-provoking question, forecast possible effects, and quotation relevant to the subject, or just a summary. It restates the summary of your position. Call for an action if needed. Now, learners, let us learn how to write an editorial using the topic Facebook. Step 1 is to write the introduction. Introduction presents facts. It states the subject or the problem created by an issue supported with facts and evidences. It also states your stand on a certain existing issue. Let us read the example introduction inside the box. As of 2021, a research revealed that there are 95,700,000 or 84.3% of the entire population are Facebook users of the Philippines. The respondents were ages 13 up to 65 years old. An alarming fact when we think of how powerful Facebook would be in terms of influencing and reaching Filipino minds, especially the youth, regardless of the content, whether it is good or not. Learners, the first paragraph of the introduction that states, as of 2021, a research revealed that there are 95,700,000 or 84.3% of the entire population are Facebook users of the Philippines. The respondents were ages from 13 years old up to 65 years old. Presents facts about a prevailing issue on the alarming number of Filipinos who use Facebook. In writing the introduction, look for facts first that would connect to the issue that you want to write about. The second paragraph of the introduction that states, an alarming fact, when we think of how powerful Facebook would be in terms of influencing and reaching Filipino minds, especially the youth, regardless of the content, whether it is good or not, tells about the problem connected with the issue presented. It also indirectly tells the writer's side of the topic. Step 2. Write the body. In writing the body, give the arguments or your opinions about the issue and then support it with evidences and example. Let us read the sample body inside the box. First argument. Statistically, 3/4 of the Philippine population is on Facebook, with an average of 4 hours a day spent in surfing social media platforms. Quite frightening on this matter is that the users saw everything what Facebook could offer, such as dangerous pranks, vulgar words, indecent acts, and many others. Second argument. The greatest absorber of social media influences will be the young minds. They are on the stage wherein they tend to adopt whatever they see, without considering its possible effects as long as they believe it is fun. Third argument. Aside from bad social influences, too much pressure on the net could also lead to cyberbullying, which fuels depression and anxiety. Learners, the body presents your opinion on an issue backed with evidences. The first paragraph that states, statistically, 3/4 of the Philippine population is on Facebook, with an average of 4 hours a day spent in surfing social media platforms. Quite frightening on this matter is that the user saw everything what Facebook could offer, such as dangerous pranks, vulgar words, indecent acts, and many others. Gives the writer's first argument on the possible bad influences of social media. The second paragraph that states,
The greatest absorber of social media influences will be the young minds. They are on the stage wherein they tend to adopt whatever they see without considering its possible effects as long as they believe it is fun, is the writer's second argument. It states that young minds are the greatest absorbers of Facebook influences. The third paragraph that states, aside from bad social influences, too much exposure on the net could also lead to cyberbullying, which fuels depression and anxiety. States the writer's third point or argument. It was said that aside from social influences, too much exposure to the net would also lead to other serious effects such as depression and anxiety. Now, learners, let us proceed to step 3. Write the conclusion or your ending statement. The conclusion suggests the solution to a problem in connection to the issue. It also states a call for action, an urgent act that need to be done. Let us read the sample conclusion inside the box. In brief, Facebook has influenced the youth beyond what it is ought to be. At present, what we need is self-discipline for us to be free on this trending new addiction. We need to start it now before our whole life becomes fully dependent on it. The conclusion is the last part of an editorial paragraph. It gives solution to the problem and what should be done to lessen it if not stop it. The sample conclusion paragraph suggests for self-discipline and urges us to act immediately before it is too late. Step 4. Connects the introduction, body, and conclusion to form the editorial. Decide on the title of the article as well, just like what is written inside the box. The title of our sample editorial is Facebook. As of 2021, a research revealed that there are 95,700,000 or 84.3% of the entire population are Facebook users of the Philippines. The respondents were ages from 13 up to 65 years old. An alarming fact when we think of how powerful Facebook would be in terms of influencing and reaching Filipino minds, especially the youth, regardless of the content, whether it is good or not. Statistically, 3/4 of the Philippine population is on Facebook, with an average of 4 hours a day spent in surfing social media platforms. Quite frightening on this matter is that the users saw everything what Facebook could offer, such as dangerous pranks, vulgar words, indecent acts, and many others. The greatest absorber of social media influences will be the young minds. They are on the stage wherein they tend to adopt whatever they see, without considering its possible effects as long as they believe it is fun. Aside from bad social influences, too much exposure on the net could also lead to cyberbullying, which fuels depression and anxiety. In brief, Facebook has influenced the youth beyond what it is ought to be. At present, what we need is self-discipline for us to be free on this trending new addiction. We need to start it now before our whole life becomes fully dependent on it. Now, learners, we already write an opinionated report or an editorial with different viewpoints on an issue read or heard. Now for your activity, kindly open your printed materials, pages 6 and 7. Now, learners, it is time for you to do your activity.
Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Agostanes E. Sepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda og suporta sa atong lokal nga kagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor, Mayor Jennifer Witan, kini inyong mga magtututlo sa kahanginan. Moingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpakiguban sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone and God bless us all. Tayo na buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Happy Tuesday morning! So good morning to all our elementary learners who are watching via our FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy. I am Herman Sumingit Jr. and you can call me Teacher June, gikan sa Maloro Integrated School. Ako Sam, si Rose Angelique Calda and you can call me Teacher Rose, gikan sa Balatacan Beach Primary School. Ug ako usab si Teacher Sheridane Aldahesa, you can call me Teacher Denden, gikan sa Kapalaran West Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. So good morning, Teacher Rose. Good morning, Teacher Den. Good morning, usab Teacher June and Teacher Den. Good morning, usab Teacher Rose and Teacher June. So today is Tuesday, April 19, 2022. And today, we will be discussing topics for Grade 1 English. And Grade 2 MTB. And we will also have Grade 3 ESP. And also we have Grade 4 Filipino. And for Grade 5 Music. And for our Grade 6, we will have English. So Teacher Rose and Teacher Dan, let's see our topics for today. For our Grade 1 English, we will deal on write important details pertaining to characters from a story lesson 2. And para sa atong Grade 2 MTB, we will discuss about appropriate expressions to the grade level to relate or show one's hope. And for our Grade 3 ESP, we will have nakapagpapanatili ng malinis at ligtas na pamayanan sa pamamagitan ng palagiang pakikilahok sa proyekto ng pamayanan na may kinalaman sa kapaligiran. At para naman sa ating Grade 4 Filipino, tatalakayin natin ang paglalarawan sa tauhan batay sa ikinilos, ginawi at damdamin. And para sa ating Grade 5 MAPE Music, tatalakayin natin ang simple musical forms, unitary and strophic. And for our Grade 6 English, we will have write a coherent, comprehensive editorial report on different viewpoints on an issue read or heard. So learners, stay tuned because we will discuss more after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back only here in Astral Academy Cyber School. Teacher Rose and Teacher Den, now let's have our lesson in English Grade 1 with a competency, write important details pertaining to characters from a story lesson 2. Now, Teacher Rose, why do our learners need to learn the competency? Yes, Teacher June. Importante kayo nga makatunan og masabtan ang proseso or pamaagi sa pagsulat og mga importanteng detalye sa usa ka istorya. Sakto ka na, Teacher Rose. Kay miguman sa atong leksyon, masulat na nila ang mga importanteng detalye nga may kalabutan sa usa ka karakter
sa istoryang nadungog. But Teacher Rose and Teacher Dan, before we will have our new lesson, let's have a review first about WH and H questions. So, lantawa ang inyong printed materials on pages 1 o 2. So, mao kani ang inyong makita, no? So, question words are used to ask about specific qualities, specific time, specific place, people, and so on. Yes, and these question words includes WH and H questions. These are the questions starting with WH and H. Yes. Words including what, when, where, who, why, how, and so on. Yes. So here are the WH and H question words and their examples. Yes. So first is what. So what is used to ask about things. So for example, what are you doing? So Yes. another WH question po is ang when. So when is used to ask about time. Yes, a time about time. Yes. So example is when is your birthday? So another WH question po is where. It is used to ask about places. Example, where is my bag? So, aha ang akong bag. Yes. So, it talks about place. Another na pod na WH question is who. Who is used to ask about people. So, example, who told you that story? So, another WH question is why. Why is used to ask about reasons or causes. So, example, why is he crying? And another is how. So how is used to ask about manner or process. Example, how can you get here? Wow, So, thank you for yes. that, Teacher Den, no? So, karon ato nang nakatunan ang mga impormasyon kabahin sa usa ka karakter sa istorya. So, karon paklia inyong printed material sa page 2. So, diha inyong makita ang noting details. So, unsa ang noting details? So, ang noting details is a brief record of something that one has written on paper. Yes, and characters, these refer to the people, creatures, or animals who are act out in a story. It answers to the question, who? Yes. So, for example, Dante, lion, and mouse. Yes. So, pananglitan ang atong question o pangutana mao ang who washes his hands? Ug ang tubag niini mao ang Dante washes his hands. So dinha yung makita nga ang atong character nga gisgutan mao si Dante ug nagtubag kini sa pangutana nga who. So, sa siya ka, tao, Tao, Teacher yes. Den. So, to write important details, no, about the characters, take note of the following. So, ato ning timanan ha. Okay, what are some important details nga ato ang pagabantayan. So, Yes. first is the physical attributes. So, physical attributes, it's either pwede siyang skin, the hair color, yes, and the eye. So, Yes. physical attributes sa ka person or Characters, animal, or sa ka characters, character. yes. Then we have the character traits. Like for example, being Naughty. naughty, Yes. kind, or helpful. So, more behavioral ni siya ng character Yes, traits. exactly. Then we also have the feelings. So, feelings like happy, excited, and sad. Yes, mga nabati, no? Mga gipam nabati ninyo. And also, we have things a character likes or does not like to do. Yes, sakto ka na, Teacher June. So, karon, ato nang katuna ng pagsulat og mga importanteng detalye nga may kalabutan sa usa ka character sa istoryang nadungog or atong nadungog. So, pakliya ang inyong printed materials, pages 2, 3, ug 4. Yes. So listen to a story that I'm going to read and take note of the important details pertaining to the characters in the story. So ato na kining basahon ang story. Yes. So, Blackie and Brownie. Blackie and Brownie are puppies. Blackie is a small black puppy. Brownie is a big brown puppy. Blackie likes eating meat, while Brownie likes running after balls. They are both like eating meat, and they are both loved by their mother dog, Lassie. Okay, so thank you for that, Teacher Dan. Yes. So now, based from the story read, we are going to answer some questions pertaining to the characters in the story. So, unang pangutana na to, Teacher Rose. Yes. Who are the two puppies? So, ang Yes. tubag ni ini. So, ang atong unang guide question, mao ang who are the two puppies? Usa kay tubag, Teacher Rose. Yes, Teacher June, naminaw di kapagbasa ni Teacher Jen.
Ang tubag ana Teacher June mao ang the two puppies are Blackie and Brownie. So based on the story, the word puppies tells us what kind of animals Blackie and Brownie are. Therefore, it is important details of the characters. Yes, so karon ato na pud kita sa ato ikaduhang guide question. So ang ato ikaduhang guide question mao ang what does Blackie look like? Unsa ka Teacher June? Yes, Teacher Den, no? Kasama ni Teacher Rose, naminaw sad ko sa Yes. pagbasa sa imong pag-story ganina. So, syempre, makatubag taan ni, no? O ang tubag, Teacher Den, mo ang Blackie is a small black puppy. So, based on the story read, the phrase small black puppy tells us about the size and the color of Blackie, or color of the puppy. So, therefore, it is important detail about the character Blackie. Yes. So adto na pud kita sa atong third guide question. Yes, so mao ang what does Brownie look like? Umay si Teacher Den, ana Teacher Rose. Yes, kabalo si Umutubag Teacher Den. Teacher Den. Answer ani ug ang tubag ani Teacher Rose mao ang Brownie is a big brown puppy. So based on the story, the phrase big brown puppy tells us about the size and color of Brownie. Therefore, it is an important detail about the character Brownie. Yes, thank you for that, Teacher Den. Ug napatay laing pangutana, no? Yes. Ang next na nato nga question mo ang what do they like doing together? So, What do they like yes, doing together. So, murag Teacher Den, kabalo ko si Teacher Rose ani mo tubag. Yes, exactly. Well, Blackie and Brownie both like eating meat. Yes. Based on the story read, the phrase eating meat tells us about the things Blackie and Brownie do together. Therefore, it is an important detail about the characters Blackie and Brownie. Yes. So karon ato na pud kaya sa ikalima nga guide question. Ug mao ang who loved them both? Kinsa ka ha Teacher June? Yes, volunteer jud kog tubag ani Teacher Den. So, ang tubag mao ang they are both loved by their mother dog Lassie. So, Yes. they are both loved. Yes. So, based on the story read, the phrase loved by their mother dog Lassie tells us who loved Blackie and Brownie. So, therefore, it is an important detail about the characters Blackie and Brownie. Yes, now for your activity, kindly open your printed materials, pages 5, 6, 7, and 8. All you need to do is listen to the story read to you. Nadungog na ninyo ang stories ganina sa radyo o sa atong gi-play ganina sa FB Live. Yes. So karon, answer the questions below in your printed materials about the characters. Just choose your answer from the box, then write it on the blank provided or the space provided. Yes, thank you for that, Teacher Rose. O karon no, padayon kita adto na ta sa atong leksyon sa grade 2 in TV nga adunay competency nga use appropriate expressions to the grade level to relate or show one's hope. Yes. So, learners, importante kayo nga ato kining mahibaloan para maipahayag imong tinguha sa hustong paagi aron ang tumong sa imong pagpaningkamot pag-ayo matuman. Sakto ka na Teacher Rose. So ini ko nga sa atong leksyon, ila lang magamit ang angay nga ekspresyon nga pulong para masaysay ang ilang gilauman. Yes, sakto ka na Teacher Den, no? Sa dili pa kita magpadayon sa atong bagong leksyon, ato usang balikan no, mag-review sa ta Teacher Rose ug Teacher Den, Yes. ang leksyon sa paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay ang imong obligasyon. Yes. So, lantawa ang inyong printed materials on pages 1 and 2. Yes, so natay pananglitan ana Teacher June Yes. at Teacher Den. So pananglitan, akong obligasyon ang makapasar ko sa akong pagskwela. Okay, balik ko na ko ha. Akong obligasyon ang makapasar ko sa akong pagskwela. So ang gibadlisan nga pulong sa nga inyong makita sa printed material mao ang makapasar ko sa akong pagskwela. So ang imong obligasyon base sa mo na siyang atong obligasyon Yes. base sa atong pananglitan. Yes. So aniya usab ang mga expression sa pagpadayag sa obligasyon nga pwede nato gamiton. So tulo na siya. Una mao ang maningkamot ko, magtinarong ko ug kinahanglan ko nga.
So, sa atong pananglitan, gamito nato ang ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga mao ang maningkamot ko. Sakto kadiha, Teacher Den. O sa pagsaysay sa imong obligasyon, gamito nato ang sumbanan. Nga, so naa sila sumbanan para makuan jud nila, maka-guided sila. Yes. So una, isulat ang ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon. Dayon punan nato og word nga aron. Og punan na pod og unsa imong obligasyon. Yes. So mo to siya yung guide sumbanan, Teacher Rose. Yes, so karon ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. So diha inyong makita ang akong unang gisulat nga expression sa pagpadayag sa obligasyon. Tense, mamahimo na dayong maningkamot ko aron makapasar ko sa akong pag-eskwela. Yes. So karon ato nang isumpay ang mga pulong nga atong nasulat pinaagi sa sumbanan aron makasaysay na kita sa atong obligasyon, pinaagi sa husto nga ekspresyon. So paminawan ninyo mga bata. So maningkamot ko aron makapasar ko sa akong pag-eskwela. So mao na dayon kini ang atong nasaysay nga obligasyon. Yes, sakto ka na, Teacher Den. Ug mao ka to ang atong leksyon mahitungod sa obligasyon, di ba? Yes. Past lesson na to. Yes. So karon ato na pong katunan or padayon kita no, atong katunan ang impormasyon mahitungod sa hope o paglaom. So mga bata, paklia ang inyong printed material sa pages 2 o 3. So ang hope di ay or paglaom, Teacher Rose ug Teacher Den, usa ka pagbati or pagdahom nga makabot ang usa ka butang sa umaabot. So aduna pud sila'y for example no, expression na sila'y sumbanan kumbaga. Expression sa pagpadayag sa paglaom. So unsaon nato? Mao kini ang mga ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom. Sama sa naglaom ako nga. So punan nila. Yes. So, aron mahimong epektibo ang atong pagpadayag sa hustong ekspresyon, punan kini og uban pang mga pulong. Yes. So karon ato nang katunan ang paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay o mapakita ang imong gilauman. Yes. So paklia ang inyong printed materials, pages 3, 4, o 5. So mao kini ang atong pananglitan. So akong gilauman nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan, puhon. So akong balikon. Akong gilauman nga makapabalay ko sa akong ginikanan, puhon. Yes, Teacher June. Yes, Teacher Den. So ang gabaglisan nga mga pulong mao ang makapabalay ko sa akong mga ginikanan, puhon ang imong gilauman base sa atong pananglitan. So aniya usab ang ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom na pwede nato gamiton, Teacher Rose ug Teacher Den. Sama sa naglaom ako nga. Naglaom ako nga. Sa pagsaysay sa imong paglaom, Teacher John, gamito nato ang sumbanan nga ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom, dugangan kini og imong gilaom. Sa imong gilaom. So kita natay mga paglaom, natay hope. So karon ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. So diha inyong makita nga akong unang gisulat ang ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom nga mao ang mga pulo nga naglaom ako nga. So mamahimo na dayon kining naglaom ako nga. So mao nato unang isulat. Dayon sumpayon na usab nato kini sa imong gilauman. So base sa atong pananglitan, ang imong gilauman mao ang makapabalay ko sa akong ginikanan, puhon. So mamahimo na dayon kini naglaom ako nga makapabalay ko sa akong ginikanan, puhon. Sakto ka diha, Teacher Den, no? Dayon karon atong isumpay ang mga pulong nga atong nasulat pinaagi sa sumbanan aron makasaysay na kita sa atong gilauman pinaagi sa husto nga ekspresyon. So paminawa mga bata ha. Mao kini ang akong basahon. So naglaom ako nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan, puhon. Yes. So, learners, para sa dugang pananglitan, pakliya ang inyo ang printed materials, pages 5 ug 6. Og para usab sa inyong buluhaton, pakliya ang inyong printed materials, pages 5, 6, 7, and 8. Paggamit og husto nga ekspresyon nga pulong, aron isaysay ang imong gilauman. So, mao ka to ang buluhaton sa grade 2 nato. So, learners, stay tuned because we will discuss more after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Ug karon no adto na kita sa atong leksyon sa grade 3 ESP nga adunay competency nga nakapagpapanatili ng malinis at ligtas na pamayanan sa pamamagitan ng palagiang pakikilahok sa proyekto ng pamayanan na may kinalaman sa kapaligiran. Yes, so importante nga imong mahibaluan ang mga benepisyo sa mga programa o proyekto nga adunay kalabutan sa pagmintenar sa kalimpyo o kahapsay sa atong komunidad o sa kinatibuk ang kahimtang sa panglawas o makatunan ang pag-apil ni ini. Yes, so iniguman sa atong leksyon, ilan ang mamintinar ang usa ka limpyo ug luwas na komunidad, pinaagi sa regular nga pag-apil sa mga proyekto sa komunidad nga may kalabutan sa kalikupan. Yes, Teacher Den. So, sa dili pa kita magpadayon sa atong bagong leksyon, ato usang balikan ang mga leksyon mahitungod sa pagmintinar sa kalimpyo o luwas nga komunidad, pinaagi sa pagpanglimpyo o pag-apil sa buluhaton sa panimalay o kalikupan. Yes. So, learners, lantawa inyong printed materials on page 1. Yes, diri inyo mabasa o mahibaluan ang mga impormasyon bahin sa ato ang leksyon. So, mahuptan nato ang limpyo o luwas na komunidad, pinaagi sa pag-apil sa mga buluhaton sa panimalay o kalikupan sama sa una, mutabang sa pagpanglimpyo sa sulod o sa gawa sa balay. Yes, sakto. Sunod, hugasan ug maayo ang mga plato, baso o kutsara kada human o kaon o gamit ani. Yes, sakto kayo na, Teacher. Yes, o ikatulo, i-disinfect ang balay aron malikayan ang pagdaghan sa mga bakterya o virus nga maong hinungdan sa mga sakit. Yes. Sa tayo ni karon. Yes, og ang ikaapat, ilabay sa sakto ang mga basura. Pinaagi sa pag-segregate niini o paglain sa mga basura nga malata, dili malata o magamit Yes, pa. ilain din siya, no? Segregation. Yes, segregation. Sa karon ato nang hibaluan ang impormasyon may tungod sa pagmintinar sa usa ka limpyo ug luwas nga komunidad, pinaagi sa regular nga pag-apil sa mga proyekto sa komunidad nga may kalabutan sa kalikupan. Paklia ang inyong printed materials, pages 2 ug 3. So learners, ang palibot nagalangkob sulod sa balay, palibot sa eskwelahan, sa dulaanan o uban pa. Yes, Teacher Den. So, ang limpyo nga panimalay o palibot, naghatag o kahapsay sa huna-huna o kabubuton alang sa maanindot nga panimuyo. Yes. Then, ato usang ampingan ang atong palibot aron usab masunod pa sa mga sumusunod nga henerasyon. Makalikay sa mga sakit o daghan pang mga kaayuhan. Yes. So adunay mga programa o proyekto ang atong komunidad nga gipatuman aron pagmintinar sa kalimpyo o kahapsay niini sama sa clean up drive. Kani sa atong eskwelahan ato ba Yes. Naputay tree planting activities. Naputay barangay clean and green program ug uban pa. Yes. So, mao kini ang resulta sa limpyo ug hapsay nga palibot. Una, makahanggab og limpyo nga hangin. Ikaduha, makapahimsog sa panglawas. O ikatulo, makapahapsay sa panghuna-huna o pamuyo. Yes, sakto ka na. Abi ni mo, Teacher Rose o Teacher Den, mahuptan nato ang limpyo o luwas nga komunidad, pinaagi sa regular nga partisipasyon sa mga proyekto sa komunidad nga may kalabutan sa kinaiyahan. Sama sa una, pagpanilhig sa gawa sa balay aron magpabiling limpyo ang palibot. So, di ba? Ginabuhat ni nato sa atong panimuyo. Ikaduha, moapil sa mga programa sa barangay sama sa clean up drive o pagpanglimpyo sa kalikupan. Nakaapil ba ka? Pahina, yes, no? pahina. Yes, So, pahina. common kini sa atong mga barangay, Yes, no? Nga barangay. magpahina. Yes, so napaylain ana mo apil usab sa mga tree planting activities o pagpananom og mga kahoy sa palibot o sa kabukiran. Naka-remember ko ani Teacher Rose. Yes. Naka-participate ko Sa ani. city ni siya na. Sa city. Yes. Dito sa So, Limpuno. sa Limpuno. Naka-tree planting ni dito. Yes, so mo apil usab sa programa sa barangay aron maminusan ang basura. Yes. O mo apil sa pagpananom og mga utanon. Oy. Yes, bako ni katabang. Yes, Jud. garden. Naagani sa eskwelahan. Organic no? pa kaayo ang atong Yes. So karon ato nang tun-an ang pagmintinar sa kalimpyo og luwas na komunidad pinaagi sa regular nga pag-apil sa mga proyekto sa komunidad nga may kalabutan sa kalikupan. Yes. So karon learners, lantawa sa inyong screen ang hulagway.
So si Josie miapil sa tree planting activity nga gipahigayon sa ilang barangay. Ang pangutana, nagmintinar ba kini sa usa ka limpyo ug luwas nga komunidad? Yes, ako mo tubag na teacher Yes. Den. So, base sa atong picture, larawan teacher din, no? Ang pag-apil ni Josie sa proyekto sa barangay nga mao ang tree planting activity usa ka pamaagi aron mamintinar ang limpyo ug luwas nga komunidad. So, busa atong butangan og check ang kahon. Yes. Yes. So, adto na pud kita sa atong duga nga pananglitan. So, lantawa ang hulagway yan yung makita karon sa inyong screen ug sa inyong printed materials. So, gilabay ni Danny ang nagkalain-laing klase sa basura sa usa ka basurahan nga anaa sa atubangan sa ilang balay. Yes. So, ang pangutana, nagmintinar ba kini sa usa ka limpyo ug luwas nga komunidad? Yes. So, ang tubag ana Teacher Rose mao ang paglabay ni Danny sa mga nagkalain-laing klase sa basura sa usa ra ka basurahan, usa ka hinungdan maong hugaw ug gubot ang atong palibot. So ang gibuhat ni Danny wala nagmintinar sa limpyo ug luwas nga komunidad, busa atong gibutangan og X or X ang kahon. Yes, sakto ka na teacher din, no? So karon para sa atong mga learners sa grade 3, para sa inyong buluhaton, paklia ang pages 5 and 6 sa inyong printed material. So, ang inyo lang buhaton mao ang butangi og check ang kahon kung ang pahayag nagsulti sa pagmintinar sa limpyo ug luwas nga komunidad o X or X kung wala. So, very simple ang inyong buluhaton karon sa atong grade 3 Yes, check learners. O karon no, teacher Den ug teacher Rose, padayon kita. Ngayon ay tatalakayin naman natin ang aralin sa Filipino para sa ating mga mag-aaral sa grade 4 na may competency na ilalarawan ang tauhan batay sa ikinilos, ginawi, sinabi at naging damdamin. Yes, so mahalaga na pag-aralan natin ang paglalarawan ng tauhan dahil mas madali nating naiintindihan ang mga pangyayari sa kwento at kadalasan ay naiugnay natin ito sa ating sariling karanasan. Yes, tama ka Teacher Rose. Dahil pagkatapos ng ating talakayan, ay lalarawan nila ang tauhan batay sa ikinilos nito, ginawi, sinabi at naging damdamin. But Teacher Rose o Teacher Den, bago natin talakayin ang ating bagong leksyon, ay balikan muna natin ang pagtala ng mga mahahalagang detalye. So, makikita ninyo sa inyong screen na ang pagtala ng mga mahalagang detalye ay ang pagtutuon ng pansin sa ilang detalye sa kwentong binasa natin. Pwede rin kwentong pinanood o mga detalye sa larawan. At isa sa mga detalyeng itinatala ay ang mga tauhan ng kwento. Yes. So, ang pagtatala sa mga tauhan ng kwento ay sumasagot sa panghalip na pananong na sino. So, balikan natin ang kilalang kwento ng mga bata. Yes. Ang Little Red Riding Hood. So, ang kwentong ito ay inyo ring makikita at mababasa sa inyong printed material. So, ngayon ay babasahin ko ang kwento. Okay. So, si Red Riding Hood ay pupunta sa bahay ng kanyang granny. Isang malaking lobo ang nakarinig tungkol dito. Agad na umalis ang malaking lobo papunta sa bahay ni Granny. Kinandado niya si Granny sa isang aparador. Pagdating, ay nagsuot siya ng damit na tulad ni Granny at humiga sa higaan. Dumating si Red Riding Hood sa bahay ng kanyang Granny. Nakita niya si Granny sa kama. Naisip niya sa kanyang sarili na kakaiba si Granny. Hindi na makapaghintay pa ang lobo. Tumalon siya mula sa kama at sinikap na mahawakan at kainin si Red Riding Hood. Kaya sumigaw ng malakas si Red Riding Hood. Narinig ito ng isang mamumuto ng kahoy, ang sigaw ni Red Riding Hood. Tumakbo siya papunta sa bahay at binaril ang lobo. Tinamaan niya ng husto ang lobo kaya tumakbo ito palayo. Pinalabas ni Red Riding Hood si Granny sa aparador. Pinasalamatan naman ng munting Red Riding Hood at Granny ang mamumutol ng kahoy. Mula noon, hindi na nila nakitang muli ang malaking lobo. Yes, so ngayon, gamit ang pagtala sa mahalagang detalye, alamin natin kung sino-sino ang mga tauhan sa kwento.
So ang tanong ay, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? So base sa ating kwento, ang mga tauhan ay sina Red Riding Hood, Granny, Lobo at ang mga mamumutol ng kahoy. Yes, so ginamit natin ang panghalip na pananong na sino-sino dahil ang panghalip na pananong na sino-sino ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa maraming tao. Sino-sino ang ating ginamit dahil marami ang mga tauhan sa kwento, ngunit kung ang iyong tinatanong ay tungkol sa iisang tao lamang, ang panghalip na pananong na sino ang ating gagamitin. Yes, tama ka dyan, Teacher Den. So, natutunan na natin ang pagtala sa mahalagang detalye. At ngayon ay pag-aralan na natin ang paglalarawan sa tauhan ng kwento. So, ano nga ba ang tauhan ng kwento? So, ang tauhan ng kwento ay isa sa mga pangunahing elemento ng kwento. So, ang tauhan ay maaaring mga tao, pwede ring hayop, yes, pwede ring maaari ring bagay, o iba pang nilalang sa kwento. So sila ang kwento, no? Ang tauhan ng kwento ay sila ang gumaganap sa kwento. So ang tauhan ay maaaring ilarawan ayon sa ikinilos, ginawi, sinabi at naging damdamin. Yes. So ngayon ay pag-aralan na natin kung paano ilarawan ang tauhan batay sa ikinilos, ginawi, sinabi at naging damdamin nito. So balikan natin ang kwentong Cinderella at alamin natin ang mga tauhan sa kwento. Pagkatapos ay larawan natin sila batay sa kanilang ikinilos, ginawi, sinabi at naging damdamin. Pero itala muna natin ang mga tauhan sa kwento, Teacher June at Teacher Den. So alalahanin na sa pagtatala ng mga tauhan sa kwento ay ginagamitan natin ito ng panghalip na pananong na sino o sino-sino. So, sino-sino ang mga tauhan sa kwentong Cinderella? Yes, so Teacher Rose, ang mga tauhan sa kwento ay sina Cinderella, Prince Cedric, Fairy Liabelle, King Simeon, ang Reyna, Papa Alex, Lady Fressie, Cassandra, Marga, Mozzarella, Cheddar at Ambassador. At meron din ang mga gwardya. Yes, tama ka dyan, Teacher Dan. So ngayon mga bata ay ilarawan na natin ang tauhan sa kwento ayon sa ikinilos, ginawi, sinabi at naging damdamin. So unahin nating ilarawan si Cinderella base sa kanyang kilos at ginawi. So ating basahin ang gitnang bahagi ng kwento upang malaman natin ang katangian at ugali ni Cinderella. Yes, sa gitnang bahagi ng kwento ating mababasa ang sumusunod. So pakinggan natin. Hindi ka matutulog kung hindi ka matatapos sa iyong gawain. May angal ka, Cinderella? Sabi ni Mama Fressie. Wala po, Mama. Wala po. Magsisimula na akong magtahi ng inyong mga damit. Ang tugon ni Cinderella. Yes. So sa bahagi ito ng kwento, ating nalaman na sinunod ni Cinderella ang utos ng kanyang madrasta na si Lady Fressie. Kaya masasabi natin na si Cinderella ay isang masunuring Yes, ina. tama ka dyan, Teacher Rose. Ang halimbawa ng paglalarawan kay Cinderella, base sa kanyang kilos at ginawi sa kwento ay, si Cinderella ay isang masunuring anak. Tama ka dyan, Teacher Rose. So, ilarawan natin si Cinderella base sa kanyang naging damdamin. So, ating basahin ang unang bahagi ng kwento upang malaman natin ang nararamdaman ni Cinderella. Yes, so sa unang bahagi ng kwento, ating mababasa ang sumusunod. So, dahil wala ang iyong ama, ikaw ang magiging katulong namin ngayon. O sige na, magluto ka na doon ng ating tanghalian at nagugutom na kami. Utos ni Mama Fressie. So ayusin mo ang pagluluto, Cinderella, ha? Ang saad ni Marga. Dapat masarap, ang natatawang sabi ni Cassandra. So dali-daling pumunta si Cinderella sa kusina at nagluto ng pagkain. Nagpunta sa bodega si Cinderella. Umiiyak siya sa isang sulok habang tinatawag ang kanyang ama. So learners, sa bahaging ito ng kwento, ating nalaman na umiiyak si Cinderella sa isang sulok. Kaya, masasabi natin na si Cinderella ay malungkot. Mababasa din natin na si Cinderella ay inaapi ng kanyang madrasta at mga kapatid. Kaya, masasabi natin na si Cinderella ay malungkot at naaapi sa kwento. So, ang halimbawa ng paglalarawan kay Cinderella, base sa kanyang naging damdamin ay, si Cinderella ay malungkot at naaapi.
Yes, tama ka dyan, Teacher Den, no? At ngayon naman, ating ilarawan si Cinderella batay sa ikinilos, ginawi, sinabi, at naging damdamin gamit ang graphic organizer. Yes. So, nandyan ang halimbawa, makikita sa kanilang screen ang halimbawa ng paglalarawan kay Cinderella base sa kanyang kilos at ginawi sa kwento. Sa kilos at gawi, si Cinderella ay isang masunurin na anak. Yes. At base naman sa paglalarawan, base sa damdamin, si Cinderella ay malungkot at naaapi. Yes. So ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials, pages 6, 7, and 8. So mayroon kayong 3 gawain. Base sa kwentong Cinderella, ilarawan ang tauhan na nakasulat sa inyong gawain ayon sa kilos, ginawi at naging damdamin nito. Gawing batayan ang halimbawang ibinigay upang masagutan ang mga gawain. So learners, stay tuned because we will have more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya.
together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. Tangkop time. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program, crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. And we are back still here in Astral Academy Cyber School.
So, Teacher Rose, no, bago natin simulan ang ating grade 5 music, so Yes. reminder na sa mga ating mga kabataan na ang ating attendance marker. Yes. Kaduha? Attendance Yes, marker. second attendance marker is ready na sa inyong screen. So, take note of it. Yes. So, ngayon ay pag-aralan naman natin ang aralin sa MAPI Music para sa ating mga mag-aaral sa grade 5 na may competency na recognizes the design or structure of simple musical forms. It's either utinary or one section, strophic, same tune, or two or more sections, and two or more verses. Yes, so learners, mahalagang pag-aralan ang araling ito dahil ito ang magpapamalas ng kaalaman sa paggamit ng ritmo sa paggawa ng sariling awit. Yes, dahil pagkatapos ng araling ito ay kikilalanin mo ang disenyo o istruktura ng mga simpleng anyo ng musika gaya ng unitary at strophic. So mga bata, bago natin pag-aralan ang ating leksyon sa araw na ito, ay balikan muna natin ang tungkol sa daloy ng melodiya. So ang makikita ninyo sa inyong self-learning material, nga ang pagdaloy ng mga tunog ay isang nagbibigay ng damdamin at kabuluhan sa musika. So ang pagdaloy na ito ay tinatawag na daloy ng melodiya. So ang awit o tugtugin ay binubuo ng mga tunog na maaaring dumaloy ng pataas, pababa, palaktaw, at maaari ding inuulit. Yes, so mayroon tayong 4 na daloy ng melodiya. Una, umuulit. So ang daloy ng tunog na ito ay hindi nagbabago. Pangalawa is pahakbang. Yes. Ang daloy ng tunog nito ay maaring pataas o di kaya ay pababa. Ito ay ang paghakbang ng tunog sa paraang magkakasunod. Yes. At ang pangatlo ay ang palaktaw. Ang daloy ng tunog nito ay maaari ding pataas o di kaya ay pababa. At ang pang-apat ay ang patalon. Ang daloy ng tunog na ito ay maaari ding pataas, pababa o di kaya ay pataas, pababa. Ito ay lumalaktaw ang tunog na mahigit pa sa isang limguhit o espasyo sa iskala. So mga bata, tingnan ang mga nota sa limguhit na makikita sa inyong printed materials at sa inyong screen. So, ang halimbawang ito ay may melodiya na umuulit na may tunog na hindi nagbabago. Yes. So tingnan naman ang iba pang nota na nasa limguhit B. Makikita ninyo ang pataas at pababa ng mga nota. Ito ay halimbawa ng melodiya na pahakbang na may tunog na maaring pataas o di kaya'y pababa. Ito ang paghakbang ng tunog sa paraang magkakasunod. Yes. Ngayon, tignan naman ang nota na nasa limguhit C. So, ang halimbawang ito ay may melodiya na palaktaw dahil ito ay may tunog na pataas o di kaya ay pababa. Yes, sama kayan, Teacher Den. So ngayon, tingnan naman ang mga nota na nasa limguhit D. Pero, Teacher Rose, no, hopefully nakasunod ang mga bata, no, nakikita nila sa kanilang screen ang ating tinatalakay, mga halimbawa. So, tingnan ang mga nota nasa limguhit D. So, pakinggan. Ang halimbawang ito ay may melodiya na patalon dahil ito ay may tunog na pataas, pababa o di kaya'y pataas, baba. So ito ay lumalaktaw ang tunog ng mahigit sa isang limguhit o espasyo sa iskala. Yes. So ngayon, para sa ating leksyon, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa inyong printed materials, page 2. So mababasa ninyo ang isang awit o musika ay may anyo na sinusunod. Ang anyo ay elemento ng musika na nagsasaad ng istruktura ng awit. Isinasaad nito ang pagkakasunod-sunod ng mga bahagi ayon sa kung anong uri ng anyo mayroon ito. Yes. So, ang simpleng anyo ng musika ay ang una, anyong unitary. Ang nasa anyong unitary ay may iisang melodiya lamang at iisa lamang ang verse. Pangalawa, ang anyong strophic. Ang anyong strophic ay isang anyo ng musika na may iisang melody o tono na naririnig sa bawat talutod ng kanta. Magbago man ang lyrics o titik ay iisa o pareho ang melody o tono na maririnig sa awitin. Ito ay binubuo ng dalawa o higit pang verses na magkapareho ang tono sa verse 1. Yes, tama ka dyan, Teacher Den. So, ngayon ay ating pag-aralan ang pagkilala ng disenyo o istruktura ng mga simpleng anyo ng musika. Yes. So, pakinggan natin, or atin ang napakinggan, no? Yes, napakinggan na kanina. kanina. Sa radyo at sa FB Live natin. Ang tungkol, or napakinggan ninyo ang Happy Birthday to You. So, tingnan ang piyasa hinggil dito sa inyong makikita sa inyong printed materials.
So, ang awitin na Happy Birthday to You ay isang halimbawa ng awitin na may anyong unitary. Unitary pala, sorry. Ang melody o tono nito ay isa lamang at may iisang verse. Yes. So, ngayon naman ay pag-aralan natin ang awiting Leron, Leron, Sinta. Yes. So, kanina napakinggan ninyo ang awiting ito sa radyo at sa FB Live. So, ang awiting Leron, Leron, Sinta ay isang halimbawa ng folk song. Ito rin ay isang halimbawa ng awitin na may anyong strophic. Anong strophic man. Yes. So, ang melody o tono nito ay iisa lamang na maririnig sa bawat taludtod ng kanta. Ang kanta ay binubuo ng 5 taludtod na magkapareho ang tono sa unang taludtod. So magkaiba man ang lyrics o titik ng kanta sa bawat taludtod ay iisa o pareho ang melody o tono na maririnig sa awit. Yes, Teacher Den. So ngayon mga bata ay nakilala natin ang disenyo o estruktura ng mga simpleng anyo ng musika, gaya ng unitary at strophic. So para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials, pages 5 and 6. So para sa drill 1, pakinggan ang awiting Ako ay May Lobo at tukuyin ang anyo ng musika na inyong mapapakinggan at isulat ang unitary o strophic sa loob ng kahon. At para naman sa drill 2, pakinggan or napakinggan na nila ang awiting Sit, Sirit, Sit. So, tukuyin ang anyo ng musika na inyong mapapakinggan at isulat ang unitary o strophic sa loob ng kahon. At para sa independent learning, pakinggan ang awiting Twinkle Twinkle Little Star at tukuyin ang anyo ng musika na inyong mapakinggan. Isulat ang unitary o strophic sa loob ng kahon. So, mao kato ang buluhaton nato sa grade 5. Yes. O para sa inyo, grade 6 na mga leksyon ay basahin at pag-aralan ang inyong printed material. Yes. So, before ta mag-end, Teacher Rose at Teacher Den, may I remind again, the learners nga ready na ang atong ikatulong nga attendance marker. So, please take note of it because that will serve your attendance for today. Yes. So, learners, ug din hinatapos ang atong Martes nga klase sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa DepEd Tanggub hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher June. Ug ako si Teacher Rose. Ug ako si Teacher Denden. Kami ang Team Tuesday hangtod sa sunod nga higayon. This is Astral Academy Cyber School. The Department of Education, Division of Dangub City, in partnership with the local government unit of Dangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily.
It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time.
It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Good morning, constellations of stars! Especially to our senior high school learners, grade 11, who are with us in our Facebook Live. Yes, welcome to Astral Academy Cyber School. And of course, we are still live in DepEd tayo Tangub and Astral Academy Cyber School. Okay, I am teacher Marilyn from Makilaw Integrated School. And still your teacher are from Lorencita National High School. And we are your teacher facilitators today. Okay, good morning everyone. So today is April 19, 2022. Ngayon ay ating tatalakayin ng asignatura sa Pilipino ang pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto tungo sa pananaliksik. Tama, kaya ngayon mga bata, kunin nyo na ang inyong printed self-learning material sa Week 2 para sa asignaturang pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto tungo sa pananaliksik at ang inyong mga papel, ploma para sa pagtatala ng mga karagdagan at mahahalagang impormasyon na maririnig ninyo dito sa amin. Okay, Tupac sir, so ating learning competency ngayon ay nasusuri ang ilang halimbawang pananaliksik sa Pilipino batay sa layunin, gamit, metodo at etika sa pananaliksik. Tama. Ngayon learners, kailangang makinig at talasan ninyo ang inyong isipan dahil ngayon ay susuriin natin
ang mga halimbawang pananaliksik sa Pilipino batay sa layunin gamit ang metodo at etika sa pananaliksik. At ang una nating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa layunin ng pananaliksik. Okay, so tama sir. So ngayon, kilalanin natin kung ano ang salitang layunin, learners. Tama. So ang ibig sabihin ng layunin ay nangangahulugang tunguhin o mitiin na kailangan makamit, makamtan o maisakatuparan na may kaakibat na pagkilos. Ito ay bagay na nais na pinapangarap mo na matupad na gustong makamit. Ito ay makakamit kapag pinagsikapan at pinaghirapan ng mata mo sa abot ng iyong makakaya. Tama. Isa pang karagdagang kaalaman sa pananaliksik ay meron din itong tayong tinatawag na layunin. Okay, so tama, dito, sir. Teacher Merily, inilalahad ang mga nais makamit sa pamamagitan ng pananaliksik. So ito ang tinutukoy ng adhikain na nais patunayan o pabulaan, mahimok o maiparanas o ipagawa ang isang tinatawag nating pananaliksik. So isinusulat ito bilang mga pahayag na nagsasaad kung paano masasagot at matutupad ang mga tanong sa pananaliksik. At yun lang. Okay, so tama sir. So sa pagsasagawa ng pananaliksik, dapat na alam kung ano ang layunin na gawain ito. Unang Tama. layunin sir na ating tatalakayin ay tungkol sa makatuklas ng mga bagong impormasyon, idea at konsepto. So halimbawa learners, sa tungkol sa impormasyon, so magbibigay tayo ng impormasyon tungkol sa coronavirus. Mga dapat gawin ng isang tao upang makaiwas at manatiling ligtas sa kumakalat na virus. So yun yung pagtuklas ng bagong impormasyon, sir. Okay. So sa pamamagitan ng impormasyon patungkol sa coronavirus, nadagdagan yung kaalaman at impormasyon na ating natutunan. Yes, tama yun, sir. So sa pangalawang layunin sa pagsasagawa ng pananaliksik ay ito, makabigay ng bagong pagpapakahulugan o interpretasyon ng dati sa ideya. So pwedeng tingnan ang isang ideya mula sa ibang anggulo, tama? Yes, sir. Yes, so isang perspektibo at pananaw kaysa dating paraan ng pagtingin ng paiba rito. Okay, tama sir. Okay, sa pangatlong layunin ng pagsasagawa ng pananaliksik, ito yung magbigyang linaw ang isang mahalagang issue ng isang paksa. So meron tayong mga iba't ibang issues sir na kailangan nating bigyang linaw tungkol sa mental health issue, tungkol sa kahirapan at climate change. Tama. So hindi lang yung title lang. So bibigyan natin ng linaw kung ano ba talaga yung napapaloob sa tinatawag natin na mental health at iba pa. Okay. So ang pang-apat ay makapagbigay ng mungkahing solusyon sa problema. So, bibigyan natin ng halimbawa ang ating mga mag-aaral, Teacher Merily. Yes, so, dito, ang hindi pagtapon ng maayos sa basura, ang solusyon ay ang pagkakaroon ng proper waste segregation o pangmaiwasan ang paghalo-halo ng mga basura ayon sa uri nito at pagkakaroon ng tamang tapunan. So, dito, mayroong mungkahing solusyon. So ang problema dito, Teacher Merily, is ang hindi pagtapon ng hindi maayos sa isang basura. Yes, sir. So ginagawa na natin sa ating komunidad ito sa pagkakaroon ng Material Recovery Facility or MRF. So dito nagbibigay tayo ng mungkahi na maaaring maging solusyon tungkol sa basura. Okay, so panglimas learners, ito yung makapagpatuto o pangatwiran sa tulong ng mga mapapanaligang mga materyales o dokumento tungkol sa mga paksang nangangailangan ng paglilinaw. Tama. At ang pang-anim, nakapagbibigay ng mga ideya o mungkahi batay sa mga pangkasayang perspektibo para sa isang pangyayari o isang senaryo. Okay, tama si sir. So ang pangalawang nating susuriin na gamit ay ang gamit ng pananaliksik. Dito, isinasagawa ang pananaliksik upang tumuklas ng mga bagong kaalaman at impormasyon na magiging kapaki-pakinabang sa mga tao. Halimbawa, learners, ang bagong lumabas na datos na malaki na tsansang maging malilimutin ng isang tao batay sa dalas ng kanyang paggamit ng smartphone at internet. Ayon sa pag-aaral ni Dr. Lee Hadlington, may direktang kaugnayan ang pagbababad sa internet at paggamit ng smartphone sa unti-unting paghina ng isip
at memorya ng isang tao. Tatandaan natin yan, no? Sir Chris, no? Yung paggamit ng smartphone at pagbabad ng ating araw-araw sa ating mga smartphone ay magkakaroon tayo ng pagkakalimutin, no? Yes, sir. So, Tama yun, sir. ang pangatlo ay ating susuriin ang tungkol sa tinatawag nating metodo. So, kapag sinabing metodo, Teacher Merily, Yun yung mga pamamaraan. tama. Sa So, dito ilalahad ang uri ng kasangkapan o instrumentong gagamitin upang maisagawa ang pamamaraan ng tinatawag nating pananaliksik. Tama, sir. So, dito nakabatay sa disenyo at pamamaraan ng instrumento. So, bibigyan natin ng halimbawa ang ating mga mag-aaral. Pamamaraan. Tama. So, ito yung statement. Kung magsasagawa ng pakikipanayam, kailangan ang gabay ng panayam o talaan ng mga tanong. Okay. Pangalawa. Yun yung pakikipanayam, Tama. sir. Okay. So, kung obserbasyon naman, kailangan din ang isang talaan o tinatawag natin na checklist na magsisilbing gabay sa mga dapat bigyang pansin o obserbasyon. Tama, sir. So, kung gagamitin naman natin yung survey, ito naman yung paggamit ng mga questionnaire o talatanungan na kinakailangan laging nasa isip ng mga mananaliksik kung saan ito yung masasagot ang instrumento ng mga suliranin ng pananaliksik. Okay, tumpak, sir. So, ang ikatlo na ating susuriin, so ngayon ay tungkol sa Etika. etika ng pananaliksik. Tama. Okay, malaki ang responsibilidad ng isang mananaliksik. Okay, dapat siyang maging maingat sa bawat hakbang ng pananaliksik sapagkat mayroong itong etika na dapat niya isa alang-alang. Ang etika ng pananaliksik. So, ay gabay sa tamang pagsasagawa ng pag-aaral. Tama. So, ayon kina Constantino at Sapra, ang mga panuntunan sa pananaliksik ay yung mga sumusunod. Una, kilalanin ang ginamit ng mga ideya. Yes, tama yun, sir. Dapat Pangalawa. natin kilalanin yung mga author kung sino nagbigay ng mga pahayag, sir. Okay. Pangalawa, huwag kumuha ng mga datos kung hindi pinapayagan o walang permiso. Okay, tumpak, sir. Pangatlo, iwasang gumawa ng mga personal na obserbasyon. Pang-apat, huwag mag-shortcut. At ang panglima, huwag mandaya. Okay, tama, sir. So, tinatawag na plagiarism. Tama. Ang pangungupya ng gawa ng iba nang walang pagkilala sa kung sino ang nauna sa nagsabi nito. So, yun yung plagiarism. Tandaan niyo yan, Sir Jade at Sir Chris, no? Yung plagiarism. So, ayon kina Constantino at Sapra, ang ilan sa mga anyo ay ang tinatawag natin kanina pa, itong plagiarism, no? So, ito yung tahasan ng pag-angkin sa gawa ng iba. Pagkopya sa ilang bahagi ng akda na may kaunting pagbabago sa ayos ng pangungusap at hindi kinilala ang mga author at yung pag-angkin o paggaya sa pamagat ng iba. Okay, tama, sir. So, ngayon, learners, sa inyong SLM, sa inyong gawain, so, makasulat kayo ng halimbawa kung ano yung layunin, metodo, etika ng pananaliksik. Ngayon, sir, tayo muna ang magbibigay ng halimbawa at sagot tungkol sa mga bahagi ng pananaliksik. Okay, so ang abstract, ito ay pinamagatang bata-bata paano ka natuto. So, ito yung halimbawa ng isang abstract. Abstract, sir. Okay. So, ang pamagat natin mga bata ay bata-bata paano ka matuto. Okay, so ito yung isang pagsusuri tungkol sa estilong pagkatuto ng mga ng mag-aaral sa ika-6 na baitang sa paralang elementary ng kay Titinga. Tama. So, basahin natin, sir, para sa kanila. Yes. Okay. So, ang pangunahing layunin ng pananaliksik ay upang masuri ang isang estilo ng pagkatuto ng mga mag-aaral sa ika-6 na baitang, basihan ng interbensyon at epektibong pagtuturo at pagkatuto sa asignaturang Filipino. Mayroong 61 o 61 respondente o respondents ang pananaliksik na ito at gumamit ng pamamaraang paglalarawang disenyo. So, ang resulta ay nagpapakita na ang pangunahing estilo ng pagkatuto ng mga mag-aaral na mga lalaki ay kinesthetic na may frequency na 409 o 36.65 na bahagdan, samantalang ang auditory ay ang mga mag-aaral na babae na may frequency na 374 o 34.63 na bahagdan. So, sa madaling sabi, ang natamong X2 na value ng 1.7 ay mas mababa sa 5.099 na critical value sa 0.5 level
of probability. So gamit ang degree of freedom na 2 points, point 2, ang null hypothesis ay nagsasabing walang significant na relationship o malaking kaugnayan ang estilo ng pagkatuto ng mga lalaki at babaeng mag-aaral na tinatanggap. Okay, so ang paaralan ay nararapat na magsasagawa ng learning action plan. Tama. Tinatawag natin itong lock session. Para sa guro na ang paksa ay tungkol sa estilo ng pagkatuto. Okay, lalo na sa kinesthetic at auditory upang makapagbigay ng angkop na pamamaraan na gagamitin sa pagbuo upang mapataas ang marka at malinang ang kakayahan ng mga mag-aaral natin ngayong 21st century. So Tama ngayon, ka dyan. sir. So, base sa ating binasang halimbawang abstract kanina, Teacher Marilyn. Yes, sir. No? So, ang naging unang susuriin natin yes, bahagi ng pananaliksik. ang naging unang pangunahing layunin ay ang pananaliksik upang masuri ang estilo ng pagkatuto ng mga mag-aaral sa ika-6 na baitang bilang basihan sa ating interbisyon at epektibong pagtuturo sa pagkatuto sa asignaturang Filipino. Okay, tama sir. Yun ang ating layunin sa bata-bata paano ka matuto. Tama. So ngayon sir, aalamin natin, susuriin natin kung ano ang gamit ng pananaliksik sa ating na ibigay na halimbawa. Ito ay upang malaman ang estilo ng pagkatuto ng mga mag-aaral sa ika-6 na baitang sa asignaturang Pilipino na tutukoy dito kung ano ang dapat gawin ng paaralan para sa kanilang mga guro ng laksisyon. Para malinang ang kakayahan ng mga mag-aaral. Yun yung gamit ng pananaliksik, sir. At saka ang gamit na metodo, ito naman yung basis o base sa ating naibigay na halimbawang abstract ay ang paraan ng pangangalap ng datos. Yes, sir. At yung paggamit ng pamamaraang pararalang disenyo. Yes, sir. At ang etika ng pananaliksik na ating naibigay na halimbawa kanina, sir, ito yung pagbabalik at paggamit sa resulta ng pananaliksik. At dito na natapos ang ating leksyon ngayon, mga learners, tungkol sa mahalagang bahagi ng pagsusuri at pananaliksik. So, maaari na ninyong sagutin ang inyong mga gawain. So, learners, meron kayong gawain ngayon. Yes, na ang panuto ay suriin ang ilang mga abstract mula sa mga halimbawang pananaliksik sa Filipino batay sa layuning gamit ang metodo at etika ng pananaliksik. At punan ang mga talahanayan na makikita nyo sa inyong SLM at gumamit ng mga abstract. Yes, sir. So, sa inyong SLM learners, meron kayong dalawang gawain na ang pamagat ay plan, pagmamasid, kahinaan at kadalasan ng mga guro sa proseso ng pagtuturo ng Pilipino. Tama. Okay, at pangalawang abstract, sir? Yes, ito yung kaugnayan ng pangkatang gawain sa pagkatuto ng mga mag-aaral sa asignaturang Filipino. Alright? Learners, more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School. Matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
uplifting one another. We love, we care, we share. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fun. Masaya. Good morning to our senior high school learners who are watching via our FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy. I am Mama Halia from Santa Maria National High School. And I am Mildred Bibi Chaida from Tanggub City National High School. And we are your teacher facilitators today. Good morning, Mama Hal. Good morning, Ma'am Mildred. So today is Tuesday, April 19, 2022. And we will be discussing topics about subjects practical research, 1, and of course, creative writing. Alright, so this morning we will be going to discuss topics on practical research 1, and the learning competency is describe sampling procedure and sample. Okay, so in the previous lessons, you were able to understand the nature of qualitative design. So deeper understanding of the different types of these designs helped you or led you to gather information for your research. So in this particular lesson, you will also learn the methods for sampling for you to provide the possible answers of your research problem. All right. So in this topic, Mamahal, so it is very important to know what is data collection. So Yes. data collection is very important in the aspect of research. So researchers should choose the proper sampling method to answer what was asked in the research problem. So it is according to Alicia Tovilla 2020 that sampling is a process used in statistical analysis in which a predetermined number of observations taken in a larger population. So the methodology used to sample from a larger population depends on the type of analysis being performed. Yes, and there are actually types of sampling methods. So the first is probability sampling. So what is probability sampling? It is a type of sampling technique in which a sample from a larger population are chosen using a method based on the theory of probability. So for instance, a population of 1,000 members, right? So each of these members that we have will have 1:1,000 chances of being selected to be part of a sample. So it gets rid of bias in the population, and of course, it gives a fair chance to all members to be included in the specific sample. So there are also types of this sampling. We have the simple random sampling. So this method of collecting data where every single member of a population is chosen randomly, so merely by chance, and each individual has the exact same probability of being part of the sample. All right, so another type of probability sampling is what we call as cluster sampling. So in cluster sampling, it is a method where the researchers divide the entire population into sections or what we call as clusters. So that represent a population clusters are identified and included in a sample
on the basis of defining demographic parameters such as age, location, sex, and others. Yes. And the other one, or the third one, is what we call as the systematic sampling. So when we say systematic sampling, it is a method where members of a sample are chosen at regular intervals of a population. So it requires actually selection of a starting point for the sample and sample size that can be repeated at regular intervals. So this type actually of sampling method has a predefined interval, and hence this sampling technique is the least time consuming. I see. All right. So we also have the next is the stratified random sampling. So it is a method where the population can be divided into smaller groups that don't overlap but represent the entire population together. So while sampling, these groups can be organized and then drawn a sample from each group separately. Okay, so aside from the probability sampling, we also have what we call as the non-probability sampling. So this sampling technique is reliant on a researcher's ability to select members at random. So this sampling method is not a fixed or predefined selection process, which makes it difficult for all elements of a population to have equal opportunities to be included in the sample. So, one of the kinds of non-probability sampling is what we call as purposeful or what we call as purposive sampling. So, this purposive sampling is the most common sampling strategy, most especially if you are conducting a pure qualitative research. So, in this type of sampling, participants are selected or sought based on pre-selected criteria based on the research question. All right. So I just would like to add, Mildred, for our learners, I think most of the time, if you would like to have a quantitative research, more likely you go to the probability Yes. sampling. But if you have the qualitative type of research, The more on the non-probability non-probability. Yes, sampling. that's correct. Because we are not actually dealing with a very large group, crowd, or population. So the next part of non-probability sampling is what we call the quota sampling. So it is a sampling technique whereby participants' quotas are preset. So prior to the sampling, typically, the researcher is attempting to gather data from a certain number of participants that meet certain characteristics. So that may include things such as age, sex, class, marital status, HIV status, etc. So for example, a cigarette company wants to find out what age group prefers what brand of cigarette in a particular city. So he or she applies quotas on age group from 21 to 30 perhaps, 31 to 40, and from the range of 41 to 50 and 51 plus. So from this given information, the researcher gauges the smoking trend among the population of the city. So is there a difference between the consumption of this type of cigarette from those age groups Yes. or brackets? Okay, so the third one is what we call as snowball sampling. Okay, so this snowball sampling is also known as chain referral sampling. So in this method, learners, so the participants refer the researcher to others who may be able to potentially contribute or participate in the study. So this method often helps researchers find and recruit participants that may be otherwise be hard to reach. That's correct. So one reason why these participants might be hard to reach is that you are actually researching on a very sensitive topic Yes. or issue. For example, the one we've mentioned a while ago, HIV. None of the people you might know, you can never just ask people, oh, do you have an HIV? Yes. You cannot do that. So that's why The snowball sampling is appropriate because it takes one to know one. So maybe somebody knows another person. Okay. So, that's the end of our discussion for practical research 1. And at this point, so it's time for our learners to get their activity sheets, and learners in your printed SLM
On page 5, these are the directions. You actually have 2 activities. The first one is that in each of the following examples, identify and describe the sampling methods being used. Write your answer on the space provided on each item. You will earn 10 points. Okay, so for the activity 2, you have there the directions. So using the mind map, complete and describe the key ideas or concepts in the lesson sampling procedure and sample. So learners, you can utilize the back portion of these activity sheets if necessary. Up next, creative writing subject will be discussed. Still This here is in Astral Academy Cyber School. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we write. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Alright, so Ma'am Mildred, we will have creative writing. Yes. So our competency is actually to write a craft essay demonstrating awareness and sensitivity to the different literary and or socio-political context of creative writing. Okay. So, in crafting an essay, so we have here the tips in writing a craft essay. So, the first one we have, understand the topic and categorize your essay. So, the first one we have the analytical. So, talking about analytical, it is packed with key components that break down the idea of the topic through an intensive analysis. Another thing, we have the expository. So it aims to explain or elaborate on the topic. And lastly, we have argumentative. So from the word, the term argumentative from the word argument. So That's right. it's intended to make claims and persuade the reader by attaching evidence that supports the argument. Yes, that's correct, learners. So if you could still remember in your junior high school years, you were taught about the pie. So that is your author's purpose, whether the author would like to persuade, whether the author would like to inform or entertain. So in here, if it's argumentative, then basically the author wanted you to persuade or to believe in him. Now we also have the free writing. So this is a very important tip when we write a craft essay, because in here we need to gather a pen and a notepad and spill all our thoughts that concern the formation of the essay. So in here we are just so free.
you need to just like gather enough ideas you can start placing them in order. So for example, you might like to have some outline, but in here, when we free write, everything that we can think about in the topic, we just need to fill them on the paper. So regardless of whether or not, because you will still be arranging this. So according to their importance later on. But so long as you can make some ideas in there. So it is better to write in such manner so that your ideas might not be limited to just one thing or single thing. So everything that you can think about the topic, you write them. And later, it is important that we outline from the order of importance whether or not which ideas are more important or appropriate than other ideas. All right, so aside from free writing, we have also include interesting details. So, interesting details, your topic can please your readers. So, if you add details that might spark their interest to read further. So, sometimes a topic that is dry and emotionless might pose problems with it when it comes down to finding details that could keep the reader hooked on. So, we all know learners about the figurative language, the literary technique. So, it could also be applied in these interesting details. That is correct. So, of course, everyone would like to read something that is connected to them. So, emotions are connected to people. We need to remember that. So the next one is to avoid jargon. When we talk about jargon, these are actually words coming from different disciplines which are not common they are not in layman's term. They're not common to us. No, for example, instead of saying those things in a very jargon manner, we can just make use of common terms used in everyday language. So using unnecessary jargon will only make your reader reluctant and also reluctant to read further because your essay will compel the reader to have a dictionary open at all times. So, of course, readers don't like to do that. So, refrain from using words that could complicate the meaning and confuse your reader. So, no confusions. Yes. Okay, so next one we have proofread. Okay, so this is one of the very important thing in writing, which is proofreading. So it has to be the most important step in an essay's formation. So it gives the essay the final structure after going over any errors, spelling mistakes, grammatical errors. So in general, proofreading will help the writer analyze every aspect of the essay. So, right from the arrangement of information to the delivery of meaning. So, in this process, learners, the writer can make any additions, corrections, if he or she feels like something is lacking. That's correct. So, proofreading here, for example, at first glance, you might think that your paper is actually very perfect. So, but in your reading, second reading, you might be able to find out that there are still grammatical errors to be corrected, or might be there are some ideas or thoughts ideas that can be omitted, or some ideas which are not that clear to the reader. So proofreading is really the last part and the most important part when we write. So always choose a topic you are passionate writing about. So it's hard to look into or to write about something. For example, you are obliged to write about the incoming elections and you don't have any passion interest, in it. yes, or passion on elections. So it will be very hard for you to talk about it. So on your SLM, dear learners, your task is actually to write 100-word craft essay. 100 word is just, I think it's just a paragraph for some, okay, about the current issue of socio-political situation that is very relevant in your society today. So actually, the ongoing chaos of who to vote, and people have been canceled on the social media because they have different beliefs. I think this is also an important point for discussion. So refer to the rubric. You have the rubric as your guide. So I think your activity 2 is quite easy. You just need to identify. And this is just a review of your previous lesson.
So stay tuned. Thank you so much, dear learners, for being with us. That ends our Discussion on the creative writing subject. Yes, that's Okay. it. Okay. We will be right back after a short break. Thank you so much. Bye-bye, everyone. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Alright, so flash on top of your screen, dear learners, is actually the first attendance marker. So stay tuned. There are some lessons later. So this has been Mama Halia from Santa Maria National High School. And Ma'am Mildred B. Bichayda from Tangub City National High School. This is Astral Academy Cyber School. Bye!